Isbamakan rekan usus salam pagpabandinakan sa ikwata asumadidan mon akalilintan nagu kami piyaginawa naguluan pinakong kabarakat na baniyo din mambagi na nalago-laguan alok sa may pangariyami bubayabya na makandaray doon sa iyang kaiyak kapipita. Ayaw ito abiyanakan sa iyang kaiyak pangariyakan amusrif sa kanya din ititandingan sa iyang kairabit tatul khutaba wal umara na ayaw ito mapipikirian na pagpinanak na iyang kaiyak kalilimod ara ka sa ayamanan niya ng pitong talo sa may ito apyakaw kintiyan ito sa panguyan. Mga babayakan at mga pagariyakan, mga luksakan, mga watakan tanulang tanong kagiyang kaiyan tanuling gulaulaan nagirya din ikya pakapasod kanu sa iyang kuntuak ni aluyaw Allah. Ta'awanu ma'al birri wal taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ayam adaw tinattabarakan wa Allah si kumapya nagusi ko kada paratiya si Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya dada iya mga gawin ay pagpamili ini si kumanganar pa pagkinambulan sa yang kaya dada iya ang mga oras. May pagpamili ay si kumangatao at pagilaman wala yang kunto ang mga puswiran sa anda manayay kapapakadar pairan kung dada iya oras. Iya inayam mo ni tanus ini sebandingan dapat lang mo sa kapampagitan sa oras. Sa iko mga ginawang tanong ayamanan yan na pagkadagat tanong sa iko mga ulaman tanong. Tagidagyan kaya kapakadagar pa agyan kaya Sheikh tanong, agyan kaya si Sheikh Abu Zaid, agyan kaya si Alim Sarif, agyan kaya ayamanan yan na Sheikh tanong, agyan kaya si Sheikh Ali Hasan Ta'asiran, agyan kaya Sheikh tanong, agyan kaya ayamanan yan na si Musrim, agyan kaya si Syekh Abu Lais, agyan kaya ang mga aryakan, agyan kaya si Abdul Wahid ang Ustad Abdul Wahid Anni, agyan kaya si Ustad Abdul Malik kasama-sama niyo, agyan kaya ang mga dato, mga baik at ditantigan sa iyang kaya programa tanong, ayamaan yan nag-iidig tanuligan sa tabala. Yang kaya dalatara niya mga gawin ay pagpamili si mga tao at ang panasambatan kung kauya-uyan. Ipagpamili si mga tao at pagkaaramainan so kapag paginatawiran kung kapag kanulunggong iran ikula amatatang si dunia ayang at pero ang koron na marunang kaya paginanilagyan kaiyan niya kag-iisubigan ng las na daan nilupin barang ang pagmuasa kakasi ay pagkabinbanong tao malakong sumuli alaw ikaw naman tao-tao pagarayakan awin ka na wainan ka nagkamas oras na talikunan ka ngayakan tiyo ulo mga umangan na itatambungan tigiran suragat na ringalingan ayamanan yan naliwanag bungang kinalisambi ayamanan yan nagyang kaiya masa tanong na isinig kumiyak kapya-pya ang mga masa pagkilay tanong ayamanan nga tanong na sa mga ulama tanong pagkilay tanong ayamanan nga tanong na sa mga natong tanong so mga bumayam niya pa pumamakil na ibang tanong pagpagdiyan si ikwalta bang kanuna naman kanilian sa mapya ayam pagkilay Allah si ikunang wanta managal bang lagyan kung tuwa kapakaplupas niyan si ikunyang tamapya apian tunad na aman katayagian kaya mga ulamang tanong apian tunad na aman kaya pagkilay na nagyan kung tuwa kaya pakapasigyan si ikumapya alam pagkilay na nagyan kaya pangatani mo manusi mga buwayakan mga pagkalayakan iman to na palakaan tanong supusong tanong iman to na palakaan tanong supamamakinagan tanong iman to na palakaan tanong suwapian to na ulo ni mapapanalong na sumantang tanong na gusto ka ng tanong sayang ang palakay tanong ng nakatiyagyan kaya mga ulamang tanong ang awin silang sa bulong ay pumulong na nakattanong katiyagyan kaya mga ulamang tanong ang awin silang sa bulong ay pumulong na sila kattanong pagkatali mo magiyan kaya ulan-ulan
ulan Ramadan. Pagkatali mo bagian kaya ulan Ramadan. Pagkatali mo bagian kaya ulan Ramadan. Nada makatali ulan kaya mga ulama. Na ini pangulan na nakataluso ka pumulong isip ko mga puso. Na makaumas sa Ramadan. Na mapipiyas sa mga puso. Ang makatali mo mas sa Ramadan. Na sa mga puso kalulak ka di managang piya-piya. At kagigilan ipagilayo Allah subhanahu wa ta'ala sa mga amal tayo. Yan ang inailan ng kapakandaray doon. Kaya kau matalusin ang inaumaya, pipigil ang talulayan, kaya pa kau matalusin ang kagindi na talaya. Pag-ikhlas ang alusin ko, Allah sayang niya pa lang tayo naman siya, mga lumayang mga pangalayang minasigabat alusain mo. Igilan ko na sungka sa giyan ko tuwaig. Agiyan ko tuwaig. Na ayamanan yan, na ayamanan yan, ay pag-ayat, ay pagtugayan na gulong. Na ayat na pinaka-importante na giyan ko tuwaig sa gubakaon. Na kadaan sa tago, at makasiguro ka sa kanalagaan. Agiyan ko tuwaig ikapundas, na apiyap pa rin kapasangkay kasagar, na upo ng kanalagtubiyan giyan ko tuwaig sa gubaka. Uli na mapapano, na ikaw din na makasanggo pagalayakan sa apiyang niya kapipila puro kauras ng kaantangan kaon, na iman to na nakaantan magiyang kaya pagkasangban tanong, asong pamamakinagан tanong, ang gusto mga puso tanong, ang iyang kaya mga ulama tanong sa hadapan niyo, nag-iyas sa mga ulama, ayaw sambat tanilan sa ayawin na kanilan, na andamalay ka sa butaw-taw ko at pangbunaw na niya na mapiyasing kuramalan, andamalay ka sa butaw-taw sa ikayawanan niyan, na sa mga nagkumapi ay pagkinagtaw niya. Sa mga pangulakan niya kayawras na makampat, na asal niya bertiak ng kunto ayat ay sa uto magpapaanan niya nagiyang kunto at tatabagan ka sa ikumapi ay sa ikukanak sa ikuwako. Ayaw anan niya nagiyang na nakipagtabagaan tanong biya-biya. Yan kaya ang dunia na uway nilakan tudangan kasaya so padakan anday so korbangan na so katatang kairon kaya mananian niya. Ariyos na dun marimot na batawang musyo at tingin na kaanungan na nitatap. Ari bukan penarigan nakapatau mabuang kay soras na maganda magiyang kanilang ganatan kasudunia akap dunia na ayaw magkinakapatinudan taruna sa amat anuang iman ko na niya kau ang kaya mga unamatan pagpumano nila kang rakanong asa kanuang niyang kadar pasaya na nakainiyong piya-piya ang piyanto na ulo nilangan ang atay niyo na kaya isiniyong kiran inuwan ka na yung pagpagaw na kakagigil niya na sundira talaya na gusto makasina at tingnan na ulit isa kaya sa kung ayaw alam na niya musya na iman to ng kaya mga guru niyo at ibang kaya mga syekh tanong na langwan kung pala ipag-isip niyo na isip niyo kirang ang makapambaligan kano sa biyang ang baluto ang kano sa mapya liupan o kaya pagkakunyo sa mga sakunan niyo kandiray nun na kaya pabulungan sa sakit ang puso na miyas asal gusto pamamakilagan sa mapya na miyonda sa giyang kaiyak-iyak timut-timutang sang kaya kapipita. Nabapaw na giyang kaya mananian na pagpusalakan sa giyang kaya mananian na kapagpayang lalako pernah talakang bugyan kaya mga syekh ada makan gerainon dito yan kung mga ala-iulas sa mga wasiran yan silan na yung mananian na nakapalaling pandaan asabab puputos sa awida kaliran na kung panagong tamaniran pernah talakang na giyang kaya mga nato sa giyang kaya masjid akan dengan menerakan tarwiman to sa kapaguluan nilo ng giyang kaya imang tanong kung giyang kaya presiden tanong gusulang wala mga lain apian ako sulang mabaitan wa sa iyong punta kuwa nga kaya mataan niya natin na diyan ikaw sa kataw kung hindi gira ibibigay yung Allah sa kadrama panggulaw na kami ang nagyan ko tuwa kasusuportay kapag isa-isa na mapagkalan sa ikot takdir Allah subhanahu wa ta'ala pranatamatanakan sa kanwa kung iyan kaya mga pangariakan ada magkandiray no sang kaya kapipita pranatamatanakan sa kanwa sa marigurigul panalaman kung pamalitan na ng Allah alisunutan ang iyang punto at payagalilan ka at hindi na mabaluin ang kapusan kagiyang di mabaluin ang punan na pagpagamin ang tanawin tirulegan sa giyang kaya Metro Manila na nabunagian kaya Luzon ugian kaya Visayas ugian kaya Mindanao na makawang sundira talaya kagiyang kapasisidang ang tanong kas isa-isang tanong sa ikuwang mawala subhanahu wa ta'ala sabab bro lagi niya manalian na kapag pagalitan sa giyang kaya kalilimod tinong sa di kaanak na nakakanod sa kalilimod na sa kanod hindi kalilimodon sa di kanod na pagkay mala makin panasada ako makaudas sa giyang kaya si Imam
yung kaya siyempre sa kaluliki kalilimod kung kalilimod ay sabab yan na inuwa na mayadar sabab ko sa kulo niyo ano yan kinadikubas sa kami mo uli na di bang mo yung kinadubas ka mo na may ano na katalawang kutwa kapag isa-isa so kasigurong kung nalimo naswaya maanan nila naligasa kung pamanginakan sa Allah subhanahu wa ta'ala at naman sa puntan wa mapya ang makabulong sa mga ula-ulang tanong adi mapya uli na makabulong sa pusong tanong sa sakit kung kapag-magusiyan kaya mga ulaman tanong Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala jami'an wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Belasan Allah yang ketua Syekh Tan, yang ketua mga atur yang berketan, beberapa yang kinawatan yang betul-betul. Si Tan saya kaya paginay speaker Tan, ayo tua bapu mabusia yang berketan, yang ketua Albiar, apa-apa lebih. Ako kay importante o kapagpagigid na kaisilan na gusto mga rupaan yan. Ato na yung rupaan o kapagpagigid na kaisilan. Na rotanong yung mapamlag, agyang kaya madadalong sa agyang kaya may abituwa pumabusin. Yan nakatan, iya so pangalitan kapakayaan din na kinalatan. So pugusan sa agyang kaya social media, na wata sa soldat yan di rumah tangga iya so panimbang Syekhan imo ayakan si piyakaso kakagi ang katawan ako na madak na makapupuyo sa pakaisit anay no irabag tanong sa mga pakaisitan pwede na mapupuyo tanong mga pakaisit pinatulong na pangisi, hindi na malutuan na malukaw na ikasasagudan. Ano ka di pilipati, na udara ka na sa kawilan ka, nasusilo po na ka, nasulatan na ka, para libo ang buti ang doon. Sumabay, adong pa na mic sa baba. Amay ko, makapasa ng mga ulamatan kaya, na pagpinantan sa mga pakaisip. At Sheikh, yung kaya kong tanong, kilala niyo Master Altigaya sa UP. So katawitan mo na ayaw to ilan yan na si Abu Tahir, kaya din si Sheikh Ali Hasan Taha, kaya nagtanong lang yung kaya din ng suara, kaya tapagdan niya Sheikh. Assalamualaikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, bakang barakatan wallah yang kaya kalimutano iman tuwa gawin si isang yang kaya kapapantagan oras. Itapiyaya Allah subhanahu wa ta'ala si mga amal tano mga pimpia tatibalabaw si kutimbangan o mga amal tano si isa yang puto kapang at taling matanong si Salungan Amori. Isa niya may akalala alimor katanong Allah subhanahu wa ta'ala. Tadi wala ba ayas sabab ini kalimut ka ng iman to
na yang puto adita no kapreparadoy kapag yasa si sagyang kaya kapakatalinguma pakatatalinguma ang tanong pigtamanan babarakatan ulanulan upaman yan nakatanuni na gaya ipigtamanan amyaka lala alimor katanong Allah subhanahu wa ta'ala si sagyang kai kapapantaga naragun. Yuti sabab sabab padan ko aya sinayot tano nagyang kuto makapragun tanuron. Mana mambagyan tano agyang kuto ada ayat yan taman kamapiaan kita linguman yan narakatano nagyuti sabab di tanong magyasa, di tanong di mariparad. Di sabab sa di tanong din dadawruga apang ni sa isampay tanong Allah subhanahu wa ta'ala si sagyang kaya bulan Ramadan na Raksan tunay ni ba na taufikan tanong yan sa makapamagamal tanong. Natariman yan nagyang puto ang anin ang magpamagamal tanong sa isagyang kaiyabulan Ramadan. Yang kaiyabulan Ramadan na aya isa akatero ng mga ulama na tiran Syahrul Hasad. Mana ulan-ulan akaprabun. Pragunan tano agyang puto apya mumulaan tano sipan ko Rajab na apya kaigan tano si sagyang kaya kapapantaga na ulan-ulan mana mitrining tano sa kapagamal sipan ko Rajab na miyakataling umaso Sha'ban na inilot tano ang kutwa panaguntaman tano si kopimbarang ang mga simba ay pamayan na tano kubulan Ramadan na makataling umasubulan na Ramadan na pragunan tanong mana agura si mama sa kapsil sa kuya tanong kapagurad-urad tanong sa kapamagamal tanong na well-trained tanong at tigo English ayamanan yan na antunay diba na tunganay tanong ayamanan yan na miya practice o di na miya exercise agyang ko to mga amal na ayak kalalayaman na igira miyaka training ka piya-piya na anda din antunay di ba na katago ka si sagyang kutwa final antunay di ba nakapunggita-gita o ba makayamanan niya na kambula na kailay agyang kutwa rarad o ayamanan niya na kaya training ka piya-piya nga nasa na sa kaya pag-iasain ka si sagyang kutwa antunay ni ba na kitalong ba akalilimot na gito magbuhay pagbuhat sa sangkotayam anan yan ang kagitalong ba yan. Ayaw to magbabaloy sa kalatano si sagyang kaya kalilimot na nainukon ka mapumagusayar katano kung mga gurutan wag yung kanan na pantag si kuyam anan yan na mga amal na mga kukuman na si sagyang kaya bulan Ramadan. Ayaw mababaloy sa kalatano nagyang puto ang tunay ni ba na pambatuan sa al-mujtama' al-islami. Diyan ko to kapagpagingad kay islami. Na tanudan tanong piya-piya. Talakinan tanong piya-piya agyang kaya pamagusay tanong kakanaubay ni kalalayami adir tanong pamagusay. Na. Diyan ko to ayamanan yan na kapakamu ayan o kapagpagingad kay islami nagyanan ayakamataan ron nakasasangkutan na si sagyang kutwa kakakuatan o kamapian tano si sagyang kaya dunya na ayamala na si Salungan Amori apiaan to na dun ikatasir katano pamakadatu ka na sukadadatuir ka, upamakandatuan ka na sukababalin kandatuan, upamakayamanan yan, nakaruma ka, si babay kasan na si mamakasan na sukababalin ka karuma,
Upama kawata ka na suka babaluin ka awata, o padagang ka na suka babaluin ka padagang, o taribasok ka na suka babaluin ka taribasok, o pangingintugas ka na lagi diyan naman po, na sulangwan, wayamanan yan, nakamapiaan tano ko apiaan tunay ka atas, sir tano lagi nagyang ka na namyang nga aaloy na kuso sa lakawron, na siya nan antunay ni ba na may sasangkot si isang kutwa kapag kamu ayan at tanok wayamanan yan na kapupagin tao kapupagin antunay ni ba na kay Islam. So Allah subhanahu wa ta'ala na may aluin yan nakalalaman so wayamanan yan nakapagatan ron sa diyang kutwa keterwan yan nun law anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Ini balay din Allah subhanahu wa ta'ala sa tigyan manangi upama kaswayamanan yan na pagpaging na sisagyang kutwayin dito swayamanan yan na al-mujtama kapagpaging amanu na maratiya siran yang kutua mga tao apagpagingan na sang kutwaingan lagi nagyang kayamanan yan ang itinurun na upama kaso pagtao si isagyang kayaingan na maratiya siran wattaqaw na ikalkiran sa Allah subhanahu wa ta'ala yang kutua kaparatiya tanong na ayatuladan yan na yang kutua kikalakan tanong si iku Allah mana ada na sumparatyaya amay kadi resulta o dinagin yan iresulta agiyang kutwa kalaksi ko Allah kagiyanan ituladan o paratyaya kabad na rin pilay ka paratyaya bad na yamanan nila pilay ka awarna a paratyaya at tigta maputin at tigta mariga o di na mahita mga ninsan tigta pagatin at tigta kaulit daabad na nupilay a paratyaya na anto na ianto na iniba na ropa nagyang kuto paratyaya, nagyang kuto kalaksi ito Allah. Nando na kuto kalaksi ito Allah, nagyuto sukap pangungulot tani ko mga suwan Allah. Nagukap pananggilay si ko ini sa parwallah. Na upagilayan ka sutuladan o paratyaya o manipit ng isan, na sada na sa kala adinyan ka pangunutan ko mga suwan Allah. Sada na sa kala adinyan ka pananggila o ini sa parwallah subhanahu wa ta'ala. Nagyuto din naman po ikala, wayam anan yan na paratyaya niya. Nasada naman po sa kadaraynon yan, nagyuto na naman po yayamanan yan, na kaito, o di na yamanan yan, nakapapagtihagiyang po yamanan yan na paratiya yan. Di na ni maubaliyataks. Naandat ni ka, nagyang ka na na paratiya. Amya kamuaya na si ko yamanan yan, nakapungunutan ni ko mga sukuan wallah. Nago ka pa nang gilay si ko ni sa parwallah, na miyadin agiyang ko to al-Islami. Ayaman ulalag, nagyang ko to law anna ahlal qura na mujtama to o pamakas mga tao apagpagingan si sagyang kutway nagyuto sa mujtama nagyamot kinisumpadon o maratiya siran bubugan sa syarat ay syarat na kailangan na maratiya siran amay ni sumuayan yan o amanan yan nakapungunod tani ko mga subhan wallah nagkapanang gilay ko ni sa parwallah gito mamuy kang balon yan na Islami na antunay promise wallahu subhanahu wa ta'ala la fatahna alaihim sigurado dad na sangkano na aatay sa mata-mata na mapangkulaw din so Allah na dad na banyan ka pamukag so Allah na pitamanan atong man sayam anan niya nakapasadan ayabu adita naron ka kumasay nakagiasukap tuman wallah sa kapasadan na siyo to yam anan yan na masasanday si sagyang kutwa inibigay niyan anto na iniba na kondisyon. Si sagyang kutwa inibigay niyan asyarat na ron masasanday agyang kutwa yung anan yan nakatuman yan sa pasad na andit ikang bulaw na agyang kutwa asyarat na ito man narakatan umang wallah ka kanao ba pa na pumabagwa kanao ba pa na pamimikiran at ano Allah subhanahu wa ta'ala ko lagi ko yung anan yan na mambabutatan o di na lagi do kawaman o siyay kanao ba pa na yung anan yan ako pa na pumabagwa bapak na penulis tangan insan kaswallah na idha arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun igira adun akabaya wallah na asara maturuyan na miya kamuaya na sunganin akabayayan
marani hadis wayam anan yan na pitamanan amarani siraftano inutos wallah na pitaruyan wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid kami ati wallah na marani si wayam anan yan na manusia adigyan ko to makakantay og atas isang kutwaligian aso karani rtanu Allah subhanahu wa ta'ala na pitamanan amarani marani hadis wayam anan yan nakatawan tanaw pitamanan amari di na yam anan yan na galit agyang ko to kapakatalimuma agyang ko to yam anan yan na promise udi na antunay ni ba na ini promise rtanu Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa pitamanan amarani sirtan na yutos wayamanan yan na lamwan na promise wallahu subhanahu wa ta'ala kung kapakatalinguman yan. La fatahna alayhim na sigurado na na palakaan namin kirana tigo Allah subhanahu wa ta'ala. So mga barakat, ako pakatalinguma, ako na si wayamanan yan na mga langit. Lagi wayamanan yan na oran. Naguswayamanan yan na mga barakat, ako pakatalinguma. Si kwayamanan yan, pagpakapun, si kwayamanan yan ang mga lupa, lagi ng mga pamumulan. Walagay dati wallah, baligyan ka na napakay, ang gulalan kuran, baligyan ka na ng mga pamumulan, nagyanan, hindi paguyag-uyag kung mga kadun wallah subhanahu wa ta'ala, tadi balabaw sa katanuron ang mga manusya, si sagyang kwayamanan yan, napibabatog tanong si sagyang kaya dunya. Na, walakin kaddabu, walagay dati wallah, na piakambu kegiran ito. Mana? Sisiram bumi at taman, sisang kutoyam anan yan, na umamanta pada, na miyamarat kay asiran. Okay? Na damay lay surupa ng kuto parat kairan. Si koyam anan yan, nakipamayan dengan ko mga suwan wallah na gusto, inisapari ako kapunang gilayron, na antonim yung gulawla, faakhadnahum bima kanu yaksibun, na bamisiran din natin wallahu subhanahu wa ta'ala, siniksa, gulalan sang kusaba, padang sang kutoyam anan yan, na kiapakambu kagairan, sisagyang kutayamanan niya na promise wallah. Mana, aya manang kutakapakambukag na kanaubar-war uterwang ka. Kanaubar-war ayamanan niya na terwang ka. Lagi din naman muna suparat yaya. Na kanaubar-war uterwang ka. Way din kayamanan yan. Na suparat yaya. Nagintasan yan sudyon di katerwa. Wanagay na kanaubag yuti mala arupaan yan. Ayamata na matagyang banunuto gintasan. Na lagi naman buto. Agyang kutayamanan niya nakapakambukagang kasi ito Allah subhanahu wa ta'ala na ayam ito turuto amala nagyang kuto ading kakapong unutali ko mga suwan yan naguding kakapunang gilay ko inisaparian na piakambukag mana ading pangimbenaran abapiu-piu nagyang kutayamanan niya na promise yan. Giti sabab asuran alimo na miya baloy asiksa suayamanan yan na antunay ni ba na mga pautano-tano din na pagkayo-kayuan alimo aso pagkasimpo masangyang kanan alupa nagito mamuida makabagay agunas ito mga tao kabado na miyabaloy ang success ikira kayos wallahu subhanahu wa ta'ala na sulimuyan na o diba sunganin imbagay niyan ko manusya dito nudan tanur sunganin pakiparulian niyan ko manusya na o diba baloyan ni'ma na pumbaloyan ni kuma sulangwan taman malagid sa nuswaya katawi tanuron na mapya na guswaya manan niya nakatawi tanuron na antunay ni ba na marata. Igira, nagyang ko to akyalapis ka kuding ka kandagang na ayakatawin karo na marata na biyano irkaw Allah alimu sayamanan yan na badino to kya sabapan sa kya pakaraning kasi wallah na kya ko ang kako titwelim Allah subhanahu wa ta'ala. Nalagi naman po to so kya pangalabang ka na kanabang miyabalo alimu kami boleh niya kuma ayamanan yan na muralar ka wallah kabang ka din na miyawat si Allah subhanahu wa ta'ala na aya din na kya pangunutan ka na subaya aginawang ka. So apian to ni kaatasan yan na kapakaya mabaloy alimu wallah na kapakay mabu ang mabaloy antunay ni ba na siksa wallahu subhanahu wa ta'ala mura na wallah dagi-dagiang kong tauran na guswayam anan niya ng mga pamumulan ayat din naman bubiloy wallahu subhanahu wa ta'ala kasiksaan tano miya baligtad at iwayam anan niya na miya masabasa agyang ko to alimo na mimbaloyam anan niya na mura na hit na uta mismo inibigay ka wallahu subhanahu wa ta'ala na Riyan to na kanalang tanuan to noon ibutiron mujtama. Swayamanan yan na mujtama. Innal mujtama al-muslima ka kulli mujtama'in insaniyin lahu nafsul anasir al-asasiyya
al-mukawwana likulli mujtama'in. Swayamanan yan na kapupagingad, ayamanan yan na kamuslimi, nalagidid na nano kapupagingad, ayamanan yan na kamamanusyay, kapapadalamanan sa yamanan yan, na antunay ni ba na anasir, yang kutu, ang mga tumadeng, kapapadalamanan sa yamanan yan, na minggagana pa, ang mga tumadeng, ginan ikalalaman ko yung anan niya nakapupagingad. Ayaw ko akibibida o kay Islami na biyadin annahu yatamayyazu ba'du rawabit ببعض الروابط كالعقيدة الإسلامية وتحكيم الشريعة. Ayaw ko kinibida o kapupagintaw o di nakapupagingad kay Islami na kagya asu sarwang swayamanan niya na kamamanusyay na lagi di barat dagyang kaya gobyerno na dalabot labmayran si mga bitikan wayamanan yan na kapangintuhan. Siran suwanusya lagi di barat na si sa Pilipinas na aya bitikan tanuna gyang kutua demokrasi. Na so demokrasi na antunay ni ba na bitikan na ya aya mitadun na swayamanan niya na mga manusya. Gimutuan sa al-hukum al-wad'i si kuyamanan niya o din al-kanun al-wad'i si sagyang kaya mga sarwang. Mana, agyang kutu adimbalan abitikan o manusya. Lalambo si sagyang kayamanan niya na kongres, nagugyang kayamanan niya na senate. Nasiran idimbala sa bitikan. Agyang utadiran dimbala na bitikan na para mambuk ko mga manusya. Pimbala na bitikan ng mga manusya, bitikan ng mga manusya, sa mga manusya mimbalo, nagupara kira naman po, nagyanan, ikitutulad, agyang kai, akapagpagingad ko na iba, nasarwa. Nasukay Islami, akapagingad na bibibida, kaino, nakagya aswayamanan yan, nakapagpagingad na gusto kapagagama, nasikiran, na ano na separation. Ada na separation nagyang ko to a church na usayamanan yan na agama. Mana salakaw din na suka pagagama na salakaw din na mag-usayamanan yan kapagpagigil. Hinan antunay ni ba narupaan nagyang kaya mga sarwang. Wanagay naswayamanan yan na kapagpagigil na Islam na kanaubalagi nito. Kaso kapagpagigil na Islam na sudin na swayamanan niya na agamat tanu agama Islam na kaniyan din Europaan o antunay ni ba na kapagpagingad tanu mana asulangwan o ayamanan niya na aturan o kapagpagingad na pala din inibatad nagupiyagya sa o ayamanan niya na agamat tanu agama Islam. Silko sa karo kabintang tano na palaya din ang piyagyesa o ni na tiyanor o agamat tano agama Islam na gyuto din pembetuan na sa amanan niya na simba si ikwallah asaba pa iya din na rakatan Allah gyuto din pembetuan na sa amanan niya na kalak si ikwallah yang ko takip pemayan din tano ko mga suwanon nagukapunang ilay tano ini sa paron si kung ngani nakaatas sir katano ko kapupagintaw si isagyang kayamanan yan na antunay ni ba na dunya. Na ولذا فإن الأسس التي بني عليها المجتمع المسلم 5 mataan na swayamanan yan na mga tumadeng aron na pinagumbalay swayamanan yan na kapagpagingad kay Islami na 5 tanudan tanuag yung kayamanan yan na 5 giyaya ipinagumbalayan kayamanan yan na kapagpagingad agyang kayamanan yan na 5 paganayro nagyang kutu al-insan yang buta kapakamu yan o pagilid agyutos swayamanan yan na manusya na neno kang isaan tanubo ikadua nagyang kutua ar-rawabit anto na mutarawabit nagyutos swayamanan yan na mga nganin asakan yan ipkumpungan na sisagyang kutua mga tao anto na iniba na pagpagilid yang kutua yamanan yan na alaka yang kutua connection adi makakukunikta si kuyamanan yan na antunay ni ba na mga tao na padutusang kutayamanan yan na mababaloy pundasyon o di nagyang kutayamanan yan na tumadang o kapagpagingit. Ikatalo nagyang kutayamanan yan na masalih, yang kutayamanan yan na mga kamapian o umanipitig
pitenggisan na paduto sa giyang kutwa ding gaganapaan wayamanan niya na mga tawa pupaging si sa giyang kutwa ingat. Ikapat na giyang kutwa alar giyang kutwa yamanan niya na lupa pagingadan. Ikalima na giyang kutwa akida. Giyang kutwa akida giyang kami si akida na rumarang kumai kulangwan undawan wayamanan niya na agamatan wa Islam. Antano kasabuti piya-piya na igira amyali su akida sa skanya na miyasalbo ki aluyon na yuto din swayamanan niya nakatimblan ko agamatan wa agama Islam. Nagyuto din ipambutuan sa yamanan niya na akida. Agyang ko ta kapungulutan ka ko mga suwan wallah. Nagukisugun kaon. Kapananggilayin ka ko ni sapar wallah. Nagukisopar na kaon. Nagyuto ni akida ka. Ayaw man na akida. Kurang pumamaanan niya. Nagyang ko ta prinsipyo. Yang ko to yamanan niya na tindig uman isa. Kunganin. Uli na sikwa yamanan niya na sakro kabintang yan. Nagyuto ipambutuan sa yamanan niya na akida. Na. Pero manantano po, manusia, naugyang ko tamanan yan na di katumpu-tumpukan, naugyang ko tamanan yan na mga kamapyan, naugyang ko tamanan yan na lupa, naugyang ko tamanan yan na pangimpenak, nagyanan ilima, aanto na inibang na di managumbalay, aanto na inibang na dimbali at tumadeng, antawa ulun kapupakating daga sisa giyang kota kapupagigit aanto na iniba na kay Islam na paganero na giyang kota kamamanusyay yatamathalul insanu fil fard diyaswayamanan yan na kababaloy tanua pitenggisan pisa katawan giyang kota kababaloy tanua anto na iniba na pisa katawan wal usra naguswayamanan yan na pipamilya kapamilya wal mujtama naguswayamanan yan na kapupagigit falfardu yunshau fil usra swayamanan niya na umalipitenggisan na siskan yan anto na iba na di mapanagumbalay uli na mapakamuya na sisagyang kutwa kapwedin o pamilya ay manulalag na miyado na suuman ipitenggisan sabab sang kutwa kiyadin o yamanan yan na anto na iba na kapamilya sumaya kuno usra uli na nagyang kutwa yamanan uli na ito na pumpalo yung kutwa pisya katawan anto na iba na pamilya kaya swayamanan yan na wataka na miyang aruma, miya kabango na sa walay, namin babawata, namin baloy siran mabuhay saka, anto na iniba na pamilya, na ayaw pakasal, nas kanya nasasakataw. Wa majmu'ul usar, takunul mujtama, nagyang ko tayamanan yan na, halang ulang waluli na katimblan, karang kumanasagyang ko tayamanan yan na pamilya, nagitiling baloy, anto na iniba na kapupagingit. Managyang ko to, anto na iniba na, sa katawa manusia, namin ka pamilya, namin babota, na sukman sa mga watayan, na ka pamilya man po namin babota, na susati man na pamilya, na miyadwa, taman sa miyatalo, taman sa miyapat, taman sa kadaklian, na iyong kutwa kaya pa kadakal o kapamilya, amin po na sa yamanan yan, napis sa katawan, nagyuto din idimbaloy, anto na iniba na kapupagingit, yuto niya yamanan yan, na miyagingit, o di na pagingit sa kutwa yamanan yan na pagidan. Wa kullama waka al-ihtimam, بتربيته كلما أدى وظيفته الحياتية بصفة أفضل sumalusya, supisa katawan, nasada na sa manan niya nakapag-umuwi, sisagyang kuto akap terbiyataw, sada na sa kampilang atawi, sisagyang kuto, adiron di kasinanada, nagyuto na naman buhay, hindi niya nakapaka, gyuto na naman buhay, hindi niya nakingkulalan sa pitamanan amapya, o mababaloy asangan niya ko kapagilip. Ay manulalag na aya kapkaku amapya o kapagingad na ingira miya ko amapya sumagingad na aya kapkaku amapya o magingad na ingira miya ko amapya suyamanan yan na mga pamilya magingad ko yamanan yan na pangingadan na aya magukapkaku amapya o yamanan yan na mga pamilya na ingira agyang ko tapis sa katawan miya kapamilya na miya nga kukuha sira na mabuha mga pipya puna si ko sa kataw
ay lagi din na sunabi sallallahu alaihi wasallam na mipunon na minitugalin yan ko Abu Bakar, minitugalin yan ko Umar, minitugalin yan ko Uthman, minitugalin yan ko Ali, minitugalin yan ko mga sahaba sa kanang-ulang waniran, minitugalin yan mga ko pamilyairan, na minitugalin man mga sahaba ko mga tabi'on, na minitugalin man mga tabi'on na si kuyamanan yan, na mga tabi'on tabi'in, asira ni pembetuan sa yamanan yan, na as-salaf as-salih, na lagi din naman buto taman sa mga katundong suyamanan yan, na ang tunay ni ba ng mga khalaf. O, na may kamambiya tapiya-piya suyamanan yan na wata, malagi na suyamanan yan na mamana, suyamanan yan na bay, na ang tunay mapunggulaula, na kawa na usratang salihatan, na mapakamoyan, agyang putayamanan yan na wata, amya, ang tunay ni ba na miyatong, miyambiya tapiya-piya, agyang putayamanan yan na mapya mampu, ang tunay ni ba na pamilya, na anda din ikadin umapya ang pamilya, na fayatakawanul mujtama'u salih, na kumbaloy mampu suyamanan yan, na kapulingit ang mapya, kambilang ataw mampu. Suyamanan yan, na dito ba? Pagpun sa sakataw, na andad ni kambiyata ko sa kataw, na sali sa pisananadan ko na kambilang ataw, na makapangaruma, na dito din naman po sinanadira na si ko mga watayran, na pamagapuan na lagi din naman po ito, taman san pindakalit na uta pamilya, apagigit antunay ni ba na mga bilang ataw, na kabaloy man po bilang ataw, suyamanan yan, na antunay ni ba na kapagpagingit. Ikadwa, antunay ni ba na tumading o kapagingit, nagyang kung kami aloy tanwa rawabit, yang kutayamanan yan, na antunay ni ba na koneksyon, yang kutayamanan yan, na kaumpungan na si isa yang kuto, antunay ni ba na pitang isan, hiyamaya juma'u bainan nasi fil maksad, yutos wayamanan yan, ayaw pambatuan na sa rawabit, o di na yung ta'al-alakat, na ayaw pambatuan sa lagidutom, nagyutusunganin at katimo yan sa mga tao si ikwayamanan yan na isa-isa o di na malagi na antap o di na si kung malagi na yamanan yan na kagadang o di na swayamanan yan na pakaasal o di na swayamanan yan na darpa aron siran din gaganap pa aron siran mauumpong naguron siran na yamanan yan na may isa-isa adun akong batuan sa rawabit at yuto'y di na katano makapamaginata na dalawa yung kaklase paganairo nagyang kuta rawabitul fitriya. Anto na ipumutuan sa rawabitul fitriya. Yang kutua di nakatano makang gaganapa si ipupakasan. Adin na di nakatano makang gaganapa kupakasan. Nanto na ito. Naya di nakatano makang gaganapa kupakasan na padun. Agyang kutua anto na inibam na kaatawi ko bang sa tano. Ibarat na sumanga maranaw. Na aya di nakatano makang gaganapan na sukababaloy tano maranaw. Aya di nakatano makang gaganapan na swayamanan yan na basa tano basa antunay ni ba na maranaw. Kauto. Na ginan yung padasagyang kutamanan yan na arawabit al-fitriya. O di na yung kutakyang binabata. Swayamanan yan na kawawatain ka si kuwataka. Si ko suka amain ka kuwamaka. Nagyuto na pudutusang kuto. Antunay ni ba na arawabit al-fitriya. Mana adi makang gaganapa pakasal kuwayamanan yan na pagalatalatan o mga tao. Na ikadua, adi makang gaganapa si ko mga tao. Nagyang kuto arawabitul muktasaba. Yang kuto adi mambagu antunay ni ba na mga koneksyon. O di na di makang gaganapa sabab adi makang gaganapa si ko mga tao. Na antunay mga ibarat ito. Nalagi do kan diya mga. Ibarat yan nagyang kuto sulit tunganaya na miyakat tunganaya sabab sa diyang kuto yung anan yan na kaya kumungayra na miyang baguto. Akna uboto yung anan yan na antunay ni ba na pakasal. O di nagyang kuto apyaga na di kaso padabasa wayamanan yan na isa kayamanan yan na nasyon na minitumpok kakiran sabab sa kuta kaya paganadang kasi kubasiran. Ibarat yan na apyaga ka subasarab na minitumpok kasi kayamanan yan na antunay ni ba na mga Arab. Miyadan, mi-establish ka. Miyadan ka. Agyang kuta yung anan yan na koneksyon kasi ikiran. Lagi naman po yung anan yan na English. Lagi naman po yung anan yan na Tagalog na gusto yung anan yan na Salakausan. Ikatalo, sa giyang kuto, adir katano makang gaganapa. Nagyang kuto yung anan yan na antunay ni ba na arawabit asluha fitri.
Agyang kutwa diri katano makang gaganap ay asal yan na pakasal sa kanyan din wanagay watatimmu bi ikhtiyaril insan wanagay na aya kapkatanto niyan kapakamuayan yan nang gulala na sa iyang kutwa kapalamunta manirun o yamanan niya na tao nagiya sa akida Islamiyah malutan ron ali kasawano kabanda katawan tanong kaya kababayra lang kaya alam na di manulong sa yamanan ni na fitra ay ako na akida na fitra na malutan ron na yung usar o sa yamanan niya na liwanagan tanong yan kaya rawabitun asluha fitri wa tatimmu bi ikhtiyaril insan na giyaya sa yamanan niya na connection di katumpu-tumpukan o mga tao as kanyan nasusopa ko na pakasal, nasusopa ko na kambabayabayaan umano siya, na siya ya, ang tunay ni ba, na mitutumpok o di, na si pakapanunumpa nga sa giyong kutamanan niya na para tiya si Itwallah. Siya pakapanunumpa nga si sa giyong kutamanan tiya si Itwallah. Sangkuta kaya tiruano Nabi sallallahu alaihi wasallam, ang nalipitaro Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala al-fitra o mani ipumbawata na si di imbawata si sagyang kutua ang tunay ni ba na pakaasal ang tunay yung kutua pakaasal mapaparatiyanos kanya na si Allah subhanahu wa ta'ala si iskanyan din inimbawata ko yamanan niya na kay Islami o di na ya isa ang tunay ni ba na kiyaw sayaw ng mga mufassirun na tiran sumano siya na inimbawata sang kutua pakasal ayaman ng kutua pakasal na mariri paradus kanya na sang kutua katirimaan niya na si iko benar diyan kutua kariri paradung ka sa katirimaan ka si iko benar na dito ipambetuan sa yamanan niya na fitra dito ipambetuan sa fitra ang kutua kariri paradung ka sa katirimaan ka si iko yamanan niya na benar wanagay na فأبواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه ونغيرت ينبينا سنبلالوك سيامايان na upama kayamanan niya na Yahudi o di na Nasrani, Christian o di na Majusi na kanyan siran ang balalok siyan ipakabaluyron a Christian pakabaluyron a Yahudi pakabaluyron ang tunay ni ba na Majusi abadiya pakasalyan nagyang kutwa ang tunay ni ba na kakikilalaan niya na si Itwallah at Tuhan amyang adin ay sa ada ang tunay ni ba na sa kutwa yan nagyang kutwa ayamanan niya na lagi dito pangimbenar na yuto panusudat kanu kibayan sa ipo dunia o kaya giraw Allah subhanahu wa ta'ala kaya kuha niya na sa kapasada na si irakatano sangko tayo manan yan na alamud dhar diyan ko tayo manan yan na katatagutano ang mga bawatan wayamanan yan na Adam alayhi salatu wassalam sangkot na darakatano panayamanan yan na kisimbuang ano Allah si sagyang kaya dunia datano pa nakatago sangkot na mga tiyano mga inatano na ayad na asal na suayamanan yan na mga niwatano na inikuidan sa kapasadan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa tiyan na badisa ka ni Tuhan nyo na tigtano man ay kalu bala uwais kay Tuhan namin na si panuto datano kibayan na si dunia na padapunuto sama na wayamanan yan na filter okay na suda na so kinikarimbit na darakatano o mga inatano si sagyang kutamanan niya kinikawgatan yan rakatano na miyapukas agimyada ang kutamanan yan na yung kutamanan niya nakapasadan Tuhan inuntabos wallahu subhanahu wa ta'ala na si sagyang kutamanan niya na kinikarimbit na rakatano mga inatano na inibota tano sari paradu tano sangkuta katirima tano sangkuta yamanan niya na Tuhan inuntabos wallah okay na kagiya din na po imbawata tano nasa din sa kiasimbuangan tano mga loks tano nasi tano iran miyat nga si sagyang kutayam anan yan na pangimpenariran nagito ikeda tano sang kutayam anan yan na fitra na ay asal tano na pangimpenaran tano to namiyada tano ron kagya pisinanad tano mga loks tano ko kaka-Christian ini upama ka-Christian o di na kaya Yahudi upama kayamanan yan na Yahudi o di na kamamajusi upama kayamanan yan na antunay ni ba na Majusi na minggulala no to sa yuto yayamanan yan watatimmu bi ikhtiyaril insan pinilitan no to ayamanan yan nakabayatan no to ginawa kagyuti kasi sinanadan no tano yuti sabab ama pangududud ka so ayamanan yan napakasan
mapangedit ka swayam anan yan na pakasal. Anto na pakasal, isa-isa sa Allah subhanahu wa ta'ala. Agiti dapat matatarima ka, akapupagintaw si sayang kayam anan yan na anto na iba na dunya. Asar kami ang pakasakit tanurunod to. Na. Ikatalawa yung anan yan na anto na iniba na tumadangagyan ko ta kapapagingad, nagyan ko ta al-masalih wal ahdaf al-mushtaraka. Diyan ta mga kamapyan. O di lagi mo ta katutumpukan anto na iniba na mga antap. Wa hiya kullu ma yantafi'u bihi al-jami'. Yuto so kalang-ulangwan o di kang gunaan. Yuto so langwan o di kang gunaan o kalang-ulangwan. Ay mana ni ada mapapanto abo ni makanggula. Pala tanuro ni makanggula. Nagilagyan ko ta kastiglal mawaridil bilad al-iqtisadiyah. Nagilagyan ko tayo manang yan na sa mga economical resources tano. Sa mga nagilagyan ko tayo mana natural resources. Umaniingid na adna natural resources yan. Nagilagyan mga Arab na ay mga natural resources yan na mga gasolina, mga bulawan simang sa Pilipinas na ada naman po ang mga natural resources tano. Lagi doon yung anan yan na mga kalasan tano. Lagi doon yung anan yan na antunay iba na mga ranaw tano. Naguswayaman yan na mga lupa tano na mapya lupa. Nagawa din naman po mga imbulawan tano. Ada naman po yung anan yan na antunay iba na mga gasolina tano. Na padanan si sagyang ko to adikang gunaan o magingad akatutumpu-tumpu kaniran pada sagyang ko ta mga kamapyan. Nagidagyan ko tayo manang yan na istikhrajul ma'adin. Diyan ko tayo manang yan na kapkadiskubira. Sang ko tayo manang yan na mga antunay ni ba na mga pratap, mga patamu-tamukan, mga imbulawan, mga perlas, nganinsa na yamanan yan, na mga minerals, mapapadalang sa giyang kayamanan yan, na gilupa. O giyang ko tayo manan yan na zira, mga kapamumulanan, giyang utamiya, mga pakay, lagi daw utami ano itano, wa kalmuasasati tiniya, naguswayamanan yan, na mga foundation, o di na mga organisasyon, ayamanan yan na kaagamay, wasihiya, naguswayamanan yan, na mga organisasyon, antunay ni ba, na tetandingan ko ayamanan yan, na giyang kutua, kapya o kambubulawasan, kasisyak, o ayamanan yan na mga tao, o ayamanan yan na pimbarang apanyakit, na uyang kutayamanan yan na tarbawiya, lagi do ayamanan yan na mga iskwilan, giyang kutayamanan yan na di kasinanada, o ayamanan yan na mga tao, awugyang ko tayo manan yan na ta'bidul turok, giyang ko tayo di ka pa makaluwaga, o di na di ka piyay ko yung manan yan ng mga lanan, nagugyang ko tayo tawfirun nakal, giyang ko tayo manan yan na kapag-asa-asa, ko yung manan yan na nisisita tano ko pumagdan, nasukalang ulang wanay, giyis ko yung manan yan na kakawasan, wanto na iniba na kapagingad, na mapadanan sa giyang ko tayo ditumpu-tumpukan, wala manan yan, o di na katutumpu-tumpukan o mga tao apagpagingad. Ikapa, nagyan ko tayo manan yan na miyaloy tanwalupa. Nagyanan, iyamanan yan na pitamanan. Antunay ni ba na isa mala tumadang. Kung kapagpagintaw, kuurian o yamanan yan na kamamanusyay. Fitakwinil mustamaat. Ayakap ka din nagyan ko takapagpagingad ng gulalan sa ko takap ka din nagyan ko tayo manan yan na lupa. Fala yujadu syai'un biduni hayis. Dada napakamuayan ng anin. Abadi makaadin na akamumuayanan yan. Wa kana hajiatul insani man syauhal ard. Swayamanan yan na mga nisisito manusya nasipo pa ka po na sagyang ko tayo manan yan. Nagilo pa, ibarat yan na ipuno kong balingan kakan, nabuso sa lakaw sang kananadua, na pala yadun na siya manan yan, nagpakamuayan na sisagyang ko tayo manan yan na lupa, agiti mabaloy antunay ni ba na pagpagingidan. Antunay mituturuaya, mituturuaya na kapagpagingidan kay Islami, na makakikinanglan sa lupa aron pakadrama agyan ko tayong anan yan na antunay iba nakapupulingin na kay Islami. So kaya tugali so Nabi sallallahu alaihi wasallam na kukuma miya ka sa pulago talurago na siya sa Makkah nada aban yan miya ko ano pa pakatin ganyan ako kapupulingin kay Islami kaya man yan nadas kanyan tarima o mga dato si sa Makkah suming sa Taif
Arab sa bayran tarima su panulun yan kanyan roya manan yan na mapakamo yan suka pagigda ka Islami na daira na tarima sa aya boya manan yan na miya katarima o di na kya pakamo yan na kya pakatindigan yan ko kapupagigda ka Islami na sisa yang ko tayo manan yan na kya pakatugalin yan sa Antonay niba na Madina al-Munawwara na mampanagito ka mapakamo ayan yan madin ang ko to adar pa apakatindigan ko kapupagigan Antonay niba na ka Islami na ikalima, nagyang ko to yamanan yan al-aqida. Yang ko to pangimpanat. Yang ko to prinsipyo. Agi ko sukatimpulan wayamanan yan nakapagpagagama. Maalusulisan uswayamanan yan na paratya si ikwallah kulang wanagintasan yan. Na gusto mga kukuman wallah si kulang wanagintasan yan. Aya katimpal yan, nagyang ko to akalak si ikwallah. Arupan yan sukapungunutan ko mga suwan na kukapunang gilay ko yamanan yan na inisapar. Kisapar nun nagwayamanan yan. Na antunay niba na kisubunon na giyanan yan tunay niba na pembetulan sa aqida. ويتم هذا الأساس بتربية الأفراد والجماعة على عقيدة التوحيد na aya kap kaulawla o di na aya kap kaden aya kap kataruto pag yang kayamanan yan at tumaling ng gulalan sa sagyang puto antunay ni Bab na kap terbiya o di na di kasinanada si kayamanan yan na pitang gisaan na guswayamanan yan na mga sagirumpong si kayamanan yan na pangimpanar ko kapakay sa isa si Allah subhanahu wa ta'ala waliltizamu bimuqtadayatiha nagugyan ko to yamanan yan nakapanabuntaman sisang ko to yamanan yan nakapungunutani ko mapapadalmon ang tunay ni ba na mga suguan ang gulalan sang kuta kakatatatapatano sa kasimpatano si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagugyan ko to yamanan yan na ang tunay ni ba nakakadin ang kuto mapiaparangaya kay Islam ya makalulubi nagugyan ko to yamanan yan nakipanggulalan tanong ang taonon kakipamayan dengan tanong si ikwayam anan yan nabintikan wallah amakam babatang si ikwayam anan yan na antunay ni ba na Quran nagyan ni lima at tumadang wayam anan yan na kapupagingid antunay ni ba na kaum muslim na amay kamadi nagyan kana lima nakate asurupan wayam anan yan kakirupa o kapagingid mad nagyan utamano siya amyang piya nagwayamanan yan, namiyadin nagyang ko tayo anan yan, natumpu-tumpukan, naugyan ko tayo mga kamapian, naugyan ko tayo pagingadan, nagumiyay-isa si ikwayamanan yan, na akida, kamya, niya tarbiya tasiran, niya sinanadisiran sa kuta pangimpinar si ikwallah, nakataya sa tumbaloy arupaan o ayamanan yan, na antunay niba, na kapagpaguya-guya kiran. Yang kaya mga rupa na pagaluin tanong nagiyay mapapadalom sa Quran nagusi ko yung anan yan na sabadan ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agiya din na mismo yan tunay ni ba na inipamayan din ko Nabi sallallahu alaihi wasallam si ko yung anan yan na kya pakamoyan o yung anan yan na mujtama al-islami sisang kayang dayam anan yan na Madina al-Munawwara paganayro nagyang ko ta ihtiramu syakhsiyatil insani wa takrimi yang ko to akaput pagadati ko kamamano siya ko manipitang gisan mana lagi-lagi tenwaki pala ya tanu tindus rabo pala ya tanud na yamanan yan nasa salaan kanaubaya ko sa salaan na sigiraw kanaubaya ko tindus rabo na sigiraw kamakararang kumarakatanu agyang kuta kuntum khaira umma basta umat kau Nabi sallallahu alaihi wasallam na tindus rabo ka apiaan tunay kaatasan ka apiaan tunay kaatasan ka apiaan tunay warnang ka apiaan da ka din maapat na tindos rabaw ka sabab ko ayam anan yan nakababaling apad ko mga umat ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bitaro Allah subhanahu wa ta'ala walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Saban-saban arati wallah akiurmat kami sa mga bawataan o Adam nagwayamanan yan na piyakapagintaw misira na si ikaw gilupa nagusi ko ayamanan yan na antunay ni ba na ramragat ayamanaw na nagyang kailupa na gusuragat na inadunanan wallah antano ayamanan yan na di ka pagintawi ka mga nisisita tanwanan ko ayamanan yan nakiprapasan tano ko kapagintaw tano sa diyang kailo niya warasaknahum narinis kina misira na ti wallah sa mga suti mga pipya ang mga riski sulangwan taman ang tunay ni ba malagi doon uswaya manan yan
na yang kaya ibarat ng yang kaya undu pagilakan tano yang kaya along nabsin daw ra katano kaya manan niya na kada daw sola nabsin daw ra katano ko mga kagagawi so mga nisisita tano ang mga panganukanan so mga nisisita tano ang mga panginuman nagusway manan niya na salakausan na ina sa asar katano Allah subhanahu wa ta'ala wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila nasa benar apya kalabiyami sa mga manusia at Allah subhanahu wa ta'ala si ko kadaklan ko mga kadanami sa yung anan niya nakapakalabi mana tindos rabaw tano langwan manusia inalangwan na ina din Allah subhanahu wa ta'ala na tindos rabaw ro na sa yung anan yan na mga manusia sa kya kurma takiran Allah subhanahu wa ta'ala na pada sagyang ko tayo manan yan at tuladan akaki tulad agyang ko tayo manan yan nakapagpagingin na kay Islami nagyang ko to magagaku tatano wanto na ini ba nakapagpagarya yang ko tayo manan yan na tarbutuna o tarbutu afrad al-mujtama' al-islami rawabitul ukhuwa ay amanan yan na magariyari tano sa tano manari magariyari ini sa paragyong ta fraternity kaya man ang ta fraternity in sorority na ayang mapapadalmon na yung ta brotherhood in sisterhood na ayang man na kumpit niran o di nasisiran di pakipagagaw po Islam kaaya ka papadalman sa Tito a brotherhood in sisterhood na sa Islam na pagagaw ni Rano to ko Islam kan madagyan ko taka pagagama agya sa katano na bialoy tano agama ang magaryari ayaw po pagari tano na sulagit tano ayam anan niya na Muslim nailangan mo mga fraternity sorority so membro kiran na ayran bumamu pagari nasa salakaw kiran na kanabayran pagari nasa katano nagito din naman suyamanan niya nakapo pagari si kuyamanan niya na anto na iniba na kay Islami wala mana so kapag itinabang kapag ikubabayay na sibo ko pagaring ka Muslim di haram bad na itinabang ka bad na ikubabayain ka ati hayaw matang ka na nga puso ka makaniuliw si kuya maanan yan na lagi di ka amya maratya kagiti pembetuan na siya maanan yan na alwala na ayabalaw to nagyang tabara gyang mo ta kaangyas na mukagwad na ayay kagwad ka nagupagangyasan ka na suya maanan yan na kanauba lagi di ka amya ratya ngayon to nagyaman ang takapagangyasin ka si kutaw kanauba amya ratya nagukikagwad na ka sabab sa uta di ka mabalin na kanauba amya ratya na duo to paduto sa pakawiyat sang kutaya maanan yan nakapakaparatiyan yan kag YouTube siya maanan yan nakakaksipang kaon YouTube si kakatarimang kaon ay malan nakakatarimaon wallahu subhanahu wa ta'ala sang kutaya maanan yan na din yan ikang gunay kaya maanan yan na pimbarang apangalimon wallah sa diyang kay gilupa makasuwas kaniya na magintuhan na inong ko to tatawarang sa tatawarang kang kutaya maanan yan nakababaluin yan nakanaubam yaratya sa lakaw suya maanan yan nakampilang ataw sa parangay kaya ni siguro katano to ko apian taon nun ataw nagyang ko takapakitinabang amaw padalam ko pusuka nagwayamanan yan ang kabali ti hayaw matang ka na sibo to pagusara si kwayamanan yan na anto na iniba na lagi di ka miya maratia di din ito kaparo nagusukagwad na si kwayamanan yan na salakaw kwayamanan yan na daw pamaratia auto na ayam niya suwayan na igira niya kasul ka sa mga fraternity sorority na ayap kubayan ka na sa mga membro ka lagi ka sa ayamanan niya nakatasan na inikagud ka sulagid ka mga Muslim na isa di tanuro kayo ng ka na kiliwanan na si ikwagama kiliwanan na si ikwagama agyan ko tayamanan niya na lagi dito mapadalamar ka anto na iba na pangimbenar pero Allah subhanahu wa ta'ala innamal mu'minuna ikhwa ayabuman amagariyari na dede na bawa na salakaw na susira no to amiyaratyaya basta kaya paratyaya na kanabang kapagari basta mampumiyaratya na ayang kabuayam anan niya na pagari da ayam anan niya na kampinabatay nun tabul na si kuayam anan niya na paratyaya si kuwalla mana di ko skad nakipagari amay kamada su paratyaya di ko skad nilok sa amay kamada su ayam anan niya na paratyaya di ko skad nawata amay kamada su ayam anan niya na paratyaya ay katutumpu-tumpukan tano na su ayam anan niya na paratyaya si kuwalla ginan ini kapagari at tano nakapagari at tano adi ang
kana na yamanan yan na paratiyatan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Peter wallahu subhanahu wa ta'ala wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd. So sira no to mi maratia lagi do sa mga babae na uso yamanan yan ang mga mama na susabad kiran na dukapila tinabanga di kababayayo sa bagikiran. Auto ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar nafsugu sira no sa mapya nafsu par sira sa marata ibsu mana adiran ipamayan do sa mga suguan wallah nagu ibsuwiran nagu diran pananggilan no suini sa par wallah nagwayamanan yan na ibsu pariran mambu. Auto dinan antunay ni ba nagalabag tano niya maratia. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialin niya si sagyang utahijjatul wada. Moriya yamanan niya na kiap ni hajian. Innal muslima khul muslim. Ini panduyan, ini panginsarat yan na sangkuto amuri akyani hajian. Amatana tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aso muslim na pagariyo muslim. Sultan yung magariyan. Dahil na bang pagariya sa lako si ko yamanan niya na muslim. Da ama, amay ka di muslim. Da wata, amay ka di muslim. Da akarma, amay ka di muslim. Inon tabusot tiya biyon wayam anan yan. Na antonay ni ba nagama. Oto, na. La yakushuhu wa la yakunu. Di sekanian. So pagaling ka muslim, na di ka pagakala. Nabagyan ko ta, ayaman to amyaswayan. Na igira na pyoto mo ta, na ayak ka pumasaan. Tabita. O ayamanan yan na sabada Muslim na so Christian kaya ayaw pa di maginuntulan sa ayamanan yan nakapul sa inyan. Kaya gira ko na na pagkakal ka na so lagi di ka. Ha? Sabi at ako ayamanan yan na diyo na tiyulaw na. O di na ayamanan yan nagyang ko ta skanyan dun ipnunsya na raka. Ayaw patot na nagyang ko ta ayamanan yan nakasyapan yan raka kadaurugan yan raka. Ugay na baka yan dun natingutagan yung griyag na. Na diyo to paparangay ng Muslim sigula gini na Muslim. Wala yagtabu. Ini yan ayamanan niya na pumagantaan. Wala yuhillu dama. Di niyan din nagpatutan na sa ginawa niyan. Aba niyan mapakatadak, arugo, wayamanan niyan. Banyan, miyog, ayamanan niyan ang mahalal, akapakatadakan niyan sa rugo pagarin niyan ang Muslim. Wala syai'un min mali. Nagudin yan din ipunod sa ginawa niyan. Banyan, maliyaya. So, lagi na po hindi katikap ko tamok wayamanan niyan na pagarin niyan. Illa biutibati nafsi. Inon tabo igira aso din so kita mo ko tamok na ayam yang unod kamang panayamanan niyan na maparong ko to. Lagi na to, okay na, igira paganiyan ka na piyasuniko na diniyan din ito yamanan niya na paganiyan ko pagarin niyan na Muslim. Pitero po no Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya kayo baratano sirano to miyaratiyaya. Miyamaratiya si kudiran kakyo babayay. Nagusudiran kakyo kalimuay. Nagusudiran kang gaganapa. Nalagidit nagyang kuto yamanan yan. Na lawas. Ay gira adam ya katulog na mo na sa timan ang gawata. Na romang kumadnuto ko intiro ang gawata. Lagi nagyang kuto yamanan yan na turatod. O puno turatod na sumata. Na sudun si intiro ang gawata. Na palayad na yamanan yan. Na antunay ni ba. Na miya kagdama sa turatod. O di na upunad na kuyaw. Ibarat yan na ukayaw ka na sunsun tinuang gawata na pala ng likayaw. Sakitang sumakitang ipan ka na ba't ka naki sanga nang nga doon ng ipang kuha ginawang ka. O di na sumakita matanga na sanga nang at na ginawang ka mambu. O di na sumakita ulong ka na lagi din mambu. Yang etiyan ka di ka langon doon di makatuludang. Nagyaman ipito sa brotherhood and sisterhood. Yang gayamanan yan na pupugaloy ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada sa mga rupan, wayamanan yan na kapupugagama. Kapupuging na tunay ni mana kay Islami. Nagyang muto al-musawa bayna afradil mujtama'il Islami. Malagi-lagi na tano sa pangilailayan. Wayamanan yan agamat tano agama Islam. Nagudi ka pa kaya gyang ko tadir katano di ka pa kang bida-bida. Sabab wayamanan yan na kaatasi. Ibarat yan na piyakadiding ka siya to. Kayamanan yan na kaya kaatas ano ibarat na pamilya agiraw man ay giraw manuto ha. Di, malagi nabarakatan di mabaloy swamanan yan akang bida-bida tano sa pamilya. Antunay ni ba na alang sa kapakadidiya si kuayamanan yan napadataw nagwayamanan yan na di katuwa sa ginawa si kuayamanan yan napadataw kamalagi-lagi tano si ku Allah subhanahu wa ta'ala. O di na di makalang swayamanan niya nabasa. Kanaba kagias kanya na maging ganon.
o dinas kanian na tausong, o dinas kanian na nganinsan kaatasan na bangsa ko kapupagin tao sang Pilipinas ibarat yan. Pagaring ka Muslim, na dito makalang sang kutayamanan yan, na kabaluyang ko na pagaring ka duka pila ka din ka ikubabayay, na kudin ka di tinabanga, ikubabaya ka unso lagi di ikubabaya ka sa ginawang kamapya, na kuyamanan na ikugod ka unso swayamanan yan, na lagi di ikugod ka sa ginawang ka, anto na iniba na marata, di makalang swayamanan yan, na mga kulay tano, mga warna tano, sumaputi, na ayamanan yan, na dito mabaloy alang sa ayamanan yan, na kipagarian yan, ayamanan yan, na may lang, so kawasan na di man bumabaloy, alang yan, ang kuta kipagarian yan, kipkababayain yan, si ayamanan yan, na anto na iniba, na kanaba kawasa, agyong kutayamanan yan, kawabanin yan, kawasa, lagi naman puto, so dato, si ayamanan yan, na datuan yan, so Allah subhanahu wa ta'ala na pitero yan. Ya ayuhan nas, hay mga tao kano, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Kalakan niyo Allah, mana pangunutan ninyo sa mga subuan yan, nagupananggil ninyo sa yamanan yan na inisaparian, as kanya na Allah, inadun kanon yan na puno sa satiman alawas, inadun yan na puno sa kutayamanan yan sa satiman alawas, so yamanan yan na karuman yan, managyuto so yamanan yan na hawa, naguswayamanan yan, na antunay niba, na Adam, so Adam, aputan wa Adam, amatan wa Adam, nagusoy na tanwa hawa, nasira ni amanan yan, na kasimbuang ang tanwa, kasimbuang ang tanwa, kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Inusayo Nabi sallallahu alaihi wasallam sipin sa iyang uta hijjatul wada, agyang uta kiatirwan yan na annasu fil islami sawa, so atigan na swayamanan yan, na mga tao siko agamat tunog ang Islam na malagi-lagid, basta din ka iruruyod, basta din ka ilalagi do sa ginawang kanak na ba Muslim, na baka Muslim, basta adun Muslim, din ka irarapang sa ginawang ka, na baka Muslim, kasakit tano na, maraparapang, malagi-lagi tano, si iko Allah subhanahu wa ta'ala, si iko agama. Taman sa inibigyaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, lagi din ng kutayamanan niya na kilid, ang kuto pananagway, o rin ang asada, lagi din no ayam amana, agyang uta kakakaran niya tano, na lagi din nagyang uta isa asada, agyang uta gantang, na lagi do ba tanuron maalo suda, may isa tanuron, gantang wadang, naguswayamanan niya, na tunay ni na hawa, la fadla li arabiyyin ala ajamiyin, dahil na kalbihan, wayamanan niya na kanaba Arab, si wayamanan niya na kanaba Arab, nagusok kanaba Arab, si mambu wayamanan niya na Arab, inuntabu, agyang kutayamanan niya na kalak si Allah subhanahu wa ta'ala, naron talo di makaplalabiyang. Inna miqyas at-tafadul fi al-mujtama' al-islami huwa al-ilm wa at-taqwa. Aya kiya usto antunay ni ba na tax aditano kapakaplalabiyay na sobielo yuwaga ma-tax na ya bielo yuwaga ma-tax ko ditano kapakaplalabiyay na swayamanan yan na ilmu na gusto kalak si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lagi ng utaketiron Allah subhanahu wa ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. So Allah subhanahu wa ta'ala na ipuruyan sa pangkatan sa sirano to amya maratias kanu naguso sirano to amanan yan na kiyabagan sa amanan yan na ilmu mana aso mga tao amya makaswa na giyuto na miunairan uto ko da mamakaswa nagiti diga pakaplalabiyay naguso kalak si ko Allah ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum hay so sirano to mga tao mataan ay na dinamis kanu at ko Allah puno sa mama nagubabay nagubiyalo yung miskalo apim bangsa nagwayamanan niya na pitribo kaang kano makakikilalay mana minikilalar kano sa mga kaubalo niya amranaw minikilala kiran mabuso kaubaliran anto na iniba na magindanon tosog nganinsan minikilalar kano sa kaubalo niya pamilya di Bapuro pamilya Lukman pamilya Giraw Manay Giraw Manuto nagyabong ko takyabalo ko talagi duto ang mga kilangan o di na giyang ko tayo manan yan nakakikilalay kagyama upama mong kadauto na tito ni kapakakikilalaitan dito matagrang tanubad no to minitendo na ubayang ano to na basta pamilya lagi din na mala pamilya basta kanabayang ano to na basta bang samrano na mala pamilya di amalagi-lagi tano si Allah subhanahu wa ta'ala isa-isa tano sa asada na dito so yamanan yan naputan Adam na gusto na tano hawa mga luksam inaguyamanan yan mga pagarim ayos to at Allah subhanahu wa ta'ala inna akramakum 'indallahi atqakum na ayapit tamanan asa slanar kanu si Allah nasa din sa pitamanan amalar kanu ikalak si Allah subhanahu wa ta'ala mata na swayamanan niya nakapupaging tao akay islamim na mababansa-bansa kamapi ang barangay
mababansa-bansa kamapya parangay. Lagi-lagian ko tayo manan yan, nakapangalimo, nagukapupagad at yamanan yan, na maito si kumala, si kumatua, nagusukangudan na pagadatan yan na suyamanan yan na matua, na sumatua na ipangalimo yan na suyamanan yan, na kangudan, na ugyang ko tayo manan yan, na dinan di kapaka, ang bubugaya sa yamanan yan na salam, yung tayo ka o tahiya, mana alisiran di sa salama, nagugyang ko takapyaw kapakisisiringana, nagugyang ko tayo manan yan, nakapagiluta si kuyamanan yan, nakatutungan na yan, nagusukatit kinabanga si kuyamanan yan, na mapya, nagusukalak si Allah, nagugyang ko to kapandapaya, si kuyamanan yan, nakapalalalim, nagugyang ko tayo manan yan, na antunay ni ba nakapangarasi, nagusuyamanan yan, nakampuguno, mata na sukapupagin na kayo Islami, na titinabangasiran, kabali suyamanan niya na kauyag-uyag kuyamanan niya nakapupaging na kay Islami, kauyag-uyag kakatitinabangasi kuyamanan niya pimbarang, kaatasan kuyamanan niya nakapupaging tao si sagyang kaya dunya. Pero Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ay, titinabangakan wa tigu Allah, si kuyamanan niya na mapya na gusukalak si Allah, kapangunutan ko mga sugan niya na kisugunon, kapananggilay ko na sa paryan, na kuyamanan niya na kisaparnon, wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, na pananggilay niyo, abakan kuyamanan niya na makapamagugupa, si isang kuyamanan niya na kambaradusa na gusto kuyamanan niya na kambuguno. So yamanan niya na kapupaging adaan tunay ni ba na kayo Islami, na maaduno nagyang ko to yamanan yan na tawazun. Anto na yung nagyang ko tawazun. Giyang ko to yamanan yan na di kapaka timba-timba nga si yamanan yan na anto na iniba na mga kabnar. Ay tinudan tanusi na adun na kabnar o pagpagingad na adun mabuha kabnar o yamanan yan na ingad koto. Lakad wasana al-Islamu bayna hukuk al-fard wal jama'a. Sabanar, antunay ni ba na piyakatimbang mo Islam, suwayamanan niya na kabnar o manipitang isa na gusto kamnar o kadakdaklan. Falil fardi fil mujtama al-Islami masalihu wa hukukuhu allati yajibu ala al-mujtama an yuwaffiraha. Suwayamanan niya na manipitang isa na adun na mga kamapian niya nagukabnar yan na kinanglan na mapagtigunot o yamanan niya na kapagpagingad. Nagumasyap yan unuto sa lagid wayamanan yan na kabanar yan na sisag yung kuta yamanan yan na kay insurance yan yung kuta kay insured yan yamanan yan nagyang kuta katatanto o kauuyag-uyagan kanauban yan ba din na mapakaunod sa ragas o di na mapakaunod sa sambar na ugyang kuta yamanan yan na kifayal maishiya yang kota antunay ni ba na sukaw-uyag-uyag yan na miyawido na akal wayamanan yan nakapupagingad yan igraman ito di makagagaga ay lagi din na sumiyang alulokos so di pakagagag kuyagan kaadinong mga sangkotiran sa dirang kapakapuyagan na kailangan namin tumangkiran o kapagingad ang gulalan ko yamanan yan ang mga dato so yamanan yan na nisisitayran nagugyang kota kapagadati si ko yamanan yan na kamamano siya iron nagugyang kota yamanan yan na kandipinsa si kumakam na rin na gusto kamapayan yan nagugyang kota yamanan yan na kanggugunain yan kung kawabaluyaw no Allah subhanahu wa ta'ala ang tunay ni ba na makamamaradika kanaubas kanyan mapturi panukayamanan yan na ang tunay ni ba na adanarkian auto na lagi naman buto so kapagingit na adna kabnar yan si kayamanan yan na ang tunay ni ba na pitenggisan mana pagasasaan tanong mo pati tinabangat tanong panggaganapat tanong ang magingit sa yamanan yan na kapagasasa tanong si kaya kapamimikiran na tanong kapamulano tanong sa kapakapya wayamanan yan na kapagingit kanaubas so kapakapya umani pitenggisan kanauba ayabu wayatakalla anil ananiya ayamanan yan na anda manay makangyas ka sa ayabu ading gani palabutan nagyang ko tayamanan yan na kabasatano kabasa umrana watalpi-talpi mo na kumamara di sa mga padangan di kanaubanan ka muslimi kanabanan ka pupagintaw ka islami kasuka mapian na pala yang kadno tayamanan yan kanabasing ka mawipikir ko ginawang kawuko ni kayamanan yan nasukabaya ka mapian na ikububaya ka kulagin ka amiarat kaya nasipkugud ka maratan na ikugud ka mabusi ko yamanan yan na antunay ni ba na lagid ka amiarat kaya Peter wallahu subhanahu wa ta'ala wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa so mga sahaba so sirano to amiarat kaya ay akilangan niya sa mga sahaba na apya panigyan ko ta para po sa mga ginawiran na mapakadidiran na suyam anan yan na mga pagadiran upaman na suyam anan niya isungit yan sa ginawa niyan na kinapin niya na isungit yan panukupagarin yan sabab sang kutayam anan yan nakapakadidiran yan nun Pero Nabi sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba
yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Di na makaparatiya si sar kanu taman sa dinya ni kababaya. So ngani na mapigpo ba yan sa ginawa niya na sikop paganin yan. Nagudin yan ikagwad wa yakrahu lahu ma yakrahu laha. Nagudin yan ikagwad ko paganin yan so lagi do ikagwad yan sa amanan yan na ginawa niyan. Mana sa dun sa mapya kababaya ikababaya ka ko ginawang ka na kababaya ka ko amanan yan. Na lagi ka amiratiya na sa dun mo sa marate ikagwad ka sa ginawa na kagwad ka ko amanan yan. Na lagi ka amiratiya man lam yahtam bi umuril muslimina falaysa bi muslim. Sadnati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga tao diran pagtigan na suwayam anan yan na batag mga Muslim na kanaubay anan yan na Muslim. Dito yung anan yan na kaimportante agyang kunti anan yan na antunay ni ba na kabaloy tano antunay ni ba na di magtigas si kuyam anan yan pagaritano marutano likasawan piada tano yung anan yan na malungan agyang kayam anan yan may pamagusay tano grade na piada katarutopi na malas o yung anan yan na miyan nagtanuron na malot tanuron na yung anan yan sang kanang pinakaminutos na malot tanuron likasawan agyang kuta di na makaparatiya so isar kano la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi wa yakrahu lahu ma yakrahu laha. Idan makaparati at Ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama na ito na negative. Ay mano ito na dati alalaw kapiraw ka sa kana mu'min ako. Da alalaw kapiraw ka sa kana muslim ako. Da alalaw kapiraw ka sa kana namirati ako si Allah. Da alalaw kapiraw ka sa lagi dito. Amay ka din ka ikubabaya. Lagi di ka pagaring ka Muslim, sunganin ang mapiip ko baya ka sa ginawang ka. Taman sa diya kan ka ikawabaya, sumapiip ko baya ka sa ginawa ko, na daan lalaw kapiro ka na sa kanabiyarati ako. Ang negative, syarato to. Mana diya kan ka ikawabaya, sunganin ipio baya ka sa ginawa ko, na da ko makaparati. Nanto ni mano to. Baya mano to, nawad na tiraka ka na imbaga kan ka, baya mano to nawad na karuma kan na paginda na kan na pakipungaruma ka. Baya mano to na nawalaya kan na ay mano niya na imbaga kan ka. Baya mano to na naposto kan na pakipusto ko kati. Kaini sa parwagama abang ka antonay ni ba na sinanada so tao sa banian din na maku agalabak so kapamamang ni. Ayamata na benar na kangguna na uto, kangguna na. Guna na uang ka so tao si pumapya akikuan yan sa kamapian yan sa lagi do kaya pakakuang ka sa kamapian. Ibarat yan, ako kapag iskwila, si kaya, umani sa nakatasan, nakatasan ka nakapag-iskwila, gunanawang kasiran sa kapakaswairan ng mga piyapya. O kandagang nang gunanawang kasiran mo sa kapakaswairan ng piyapya. O kapag intong sinalagi din naman mo, saan sa katasan ka? O dato ka, mapiyadi nga di ka pakandato, nang gunanawang ka sa mga dato, kuwaya manaw niyan, nakapakapiyaw din ang di kandato. Nagito yung manaw, tayo ni kababaya ka, kiran so labi ni kubaya ka sa inaw. Nagusto din ka kabaya, amamarata, ibarat yan, na adin nung pakataling antonay ni ba na tiyo ba, si kumapadagang na kanaubang kasulwa, tigaan na, importante na, sar kami kaywa sa korona, piyasiran niya langon niya laklak. Di, kaso, ibarat yan na, dagang nakakilapis, o di na nakakaliran, o di na, YouTube ang kuta kasugat siranan, di mapia, antangan, na din kao na pagangya sa gibo ginawang ka, kasado na sa din kao na kakababaya, kang bulawlan yan ko ginawang ka, sa giyang ko tayam anan yan na marata, lagi daw pangintugos ka, andaw nung kayam anan yan na taribasok ka, padagang ka, datuang ka, empleyado ka, pianto ni kaatasan ka, na sumangapad ka, amalagi ka sa kaatasan, na uwadin pakasugat ka, amarata, kasugat sirano naman po, na kanauba ayaw po ipagangyas ka, na ginawang ka, kasukip kagwad na kaon sa boto manggulo na sa ginawang ka, na ikagwad ka, kira naman buto, na lagi naman buto, punggulalan, sa yamanan yan, na anto na yun, diba, na kapamangtuma, o di, nakanggunanaw, punggunanaw na kaskanyan, sa din yan, antunay ni ba, na diyon kisugat agyang kutam anan yan, na ipugod ka sa ginawang ka. Amarata, pagnintanong sa ito Allah subhanahu wa ta'ala, antunay ni ba, napakabarakatan yan, na sumyang anak tanong si, padukwaya maanan yan, na, may galastis. Padukayamanan yan ang mga ayatan, payamanan yan na Quran, na gusto hadith, sabdan, o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pakandudin ko agyang kaya dalag na swara, si sagyang kaya mahubanitan na masyrik, sa si pugod naman na, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Okay na yung ano? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lagi guru kaya sabutan nila ng kapag Ganda yung miyapansin. Upama kapanalawin na malagun. Ando to sabot na ayaw man nakadala man naging kaya siya kita makapang-share na dua kawas. Inibita daw saya, aging kaya piyabulasan namin na mga inukumitag siya sa oras ka tiga ka namin, may nadami alam buong piso. Na ayaw mo mo kaya si patatalo na lagi kumalagid at tanto ang gimutan niya pangatiro kapag pagapas niyan ubod na masukat talo ugay niya pa kay siman ano niya sukat talo ano pa kay siman Ano pa kay Sim? mayari para mga riso ibugita ko pa kay siman ha? Para duanan. Anam Nakikati yung Ustad Jukuan na rin paradu. Saka ni magay sa kuwan. Nako to. Mani sa kuwan na magatos. ayaw mo rin sa pakaiso na sudin susay ka talo Adi, sa kanin magay sa regalo. Kuwan. Ang magayan. ano na? Sama kansa na magatos, ayaw mo rin sa pakaiso na sumya magusay uwag na kaya miyak na kasaluto nakilala siya Sa kaya kuwan na. Ayo, sa sila sa kaya na mga mama Magatos. magatos pakaiso na nako. siya mo reparado ka no. Miya pa magusay tanong to, agyang ko to 5, tumadeng o kapagpagingit. Oh, anto na ko tapaganero, yung takawamano siya ikadua lagi ko tali katumpu-tumpu ka. Ikatalo lagi ko tayamanan yan na mga kamapian. Ikapat lagi ko tayamanan yan na lupa pangatin ganun ko kapagingit ikalima lagi ko tayamanan yan na akida, pangimbanar, may isa-isa sirano. Yang kada na 5 miya alo itano na antun akiran ikyasa nangang kaon kung kaya pa magusya tanuron naguino. Antun na akiran ikyasa nangang kaon naguino kaon kyasa nang. Naki, magatos. Na. sama ko na niya ka nagulubuda ka pakaiso agi ko kapulimang sa ginawang ka sana ko kaya sana ni sa gina na ikadua o din ikatalo anto na Ako to siya mersab. Ato, miya ka bayaw. Miya na miya ka bayaw. Dia daw siya mitero. Taman. Magatos. Abali magatos. Ini taman ya. Yung unaya, buaya, yung ito ang pag-ibig, tayo na rin na siya kesa na sa ginto akida. Hindi ka man ito akida, na di ka lagi ka kemarin, upang pag-ibig, buaya. Magatos. Uway. Yan hindi, mala, nisugo, wallah, Nabu siku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Quran siku mga sahabat dia. Bagian dari bala papulingit bagian dari akidah. Baik. Akasa putiga ako kapag ito kapag ibnaro puso ka. Dapat ka. Correct. Kaya ka tuwama. Owan. Gabay. Wah, dapat ka. Ya ayyuhalladzina amanu aminu. Ais kanu may paratea. Na paratea kanu surga. Agigiya paratea tadi. Na paigi dia paratea. Dia ada malam na mala di tanu di promase. Wah, ataka satan. Umani bisyo kata wadrota. Abi mga sapon. Na anda man ay wadrota. Agigiya iman agbiyan. Ayaw mana yan na iman ng biyabi. Ay iba lang doon ang ikaw lang magayon. Ibubuong mo na ng paisa. Nasuliman, nagyan na iba niya. Nasuyakin, nagyan na iba niya. Ako yung kuhaan ba na niya na ad na iman ka. Nadayakin ka. Nasuparatiyan ka na ba? Kaya katimble na mersab na so akida na ginaninyo kapagingit. Ginaninyo kapagingit.
Kore. Kuwan. Naglayo to. Ito to. Kita lupa si Palatas, ada orang rasa. Ante mo biasa ako to. Kore ko to, kore. Nabgano ko niya. Magatos. Nasa kampali pa kayo siya. Ani kaya si Gisek, mababali pa kayo sa kaya ng kuwan. Si kumaway. Nasa mga bay, kabubugan sila sa may. Ang namin lang sa baba. Ani ka tapang yawan og kidagitan wa. Sa mga bay, pagkakutin ninyo. Sigura ano ko na. Ang namin lang sa baba. Maluwalo ko na kuwan. Kadag sirang katabi sumimbang sirang sa mata nugulo kung sumay ka. Nakot. Ay po, kuwan ako yung susubugiran. Nalita ko siya rin. Ano sumay kira? Yan, ako to. Na. Aya pakaisitan o ay kaduwag. Nagyang ko to para hindi ko mga bayong. Awan. Aya kakad nagyang ko to bilang ato kapupagingad na maado na swayam anan yan na bilang ato mangbuha miyagingad pa man. Taman sa di makambala. Bilang ato so kapagingad o bilang ato so di magingad. Na anto na ikapa makaasalaro sa punan. Anto na ikakit nagyong bilang ato apupagingad. O yun tayo pa kayo. Anto na ikakit o bilang ato apupagingad kan mabilang ato so apupagingad. Narosa ko tama sa Asara sa buto na to na malubudot to ijal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nakatakas mo siya. Mga tataga saya mga baya. Nagtagupiaso, kakao, nasiyo to matatago ko. Magulguman to, taon ang hindi ginaway, may isis. Ya sugat. Dapat kami suwan namin. Rememan. Na, chef, yan. Kayo to. Korek no. Tagyong mo pa al-ikhlas. Tiga. Iko. Na, anak ko to. Sama na to na, nga kulo to. Anto na yung nakikul mo. Atayo mo yung Mga wata. Ate mga wata. Atayo yung may awan. Nananin di ba ba? Manutano pa sa extent. Si Tano usama sa iyong kutuwa. Kakuha na ka no ustad. Ha? Kamalap na oras. Malap na oras. Nanapangan. Palangan na Palangan nun. Kataro mga susad ka. Leo, so tututugo. So tututugo. Naaya pa kasa. Para makasugay ang pasig. Sudah tutuloy sa mga. Antara kamu, antara ini pagasa, tutup saja. Soalnya kan sampai pasti tutup saja. Wala, volunteer. Antara ini pagasa, yang kali bukan. Bayaw na sa lima. Bayaw Kaya din sa lima. Yan kaya pagasa, na ubang ko sana kaling kang katawi, na ubang kabalin sa walay, yung kang maswa iman tumihon ka. Kailangan doon eh, hindi ba? Yan ang pagasa. Nako to si Udi kayo tinatawin. Ubang kabalin, kaling kang maswa iman ka. Kailangan doon eh. Okay. Berdiangkar kami suka syahud awam. Ayaw na tahayat awam. Miya kalabulog udah ke, miya kaswerte. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala Muhammad wa barik ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bro mana naki ka para matan malumbu tagu kailangan ng matanong. Uway. Kasagutan ng Biblia. Uway. Alam niya, kaya niya kami yun, ano mo na niya lapas? At yung pumiyapan si Nani, naayapan sa mga malayka na hindi makapansin, dahil na napipas nila. Pero mana, bismillah. At-tahiyatu lillahi wa salawatu tayyiba. Assalamu alayka ayyuhal nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Lagi kamay tubo ada niya no mga harpo. Uway mga ito. Uway mga ito mga harpo. Nyasa. Oh, kau itu tuh. May tubuto doon na dito. Kompleto ayamata na pagpumrak sa mga ilang mga kapatasan ay Gitu. katawan yung luto. Nakahihiraman ako na pagtasan ay naway yung pagpulibigaw at ngayon. Pagpulibigaw at kapatan. Koriko to. Okay. Ayaw ka so hindi pa kayo sir, nagito isumbol. Kalalaman tanong, alam niya kabulakan ka. Ano ka sir? Ayaw ni sir na ano ka sir. Ayaw ni sumbol ka na di ka pumasa mo sa market. Nabayin ni sir na tunay pumasa na ka. Na kaya katawa na niya cancer ka, natinukog siya na ka makansan. Ayaw mo kayo ni sir na ang itong naunod kung yan ko takaya tawan, ulit na misubra. Takaya din ang tabiya ka. O, kailangan na pagkisita mo ay, kaya mo ito tamang sagot at tinginan. O, na. Ito na, pagkita na yan po na. Amay sa amay din. Amay din na. Nana final. Ambon tanong na. Okay. Transfer tanong sa diya kaya ikadua mo kagilutan. Giya ipinaka-importante. Pagkatanong sa diyan kaya kapag katalihuma agyan kaya Ramadan. Ino tanong ng istighfar sa istighfar Ramadan. Kaang tanong nga suwa agyan kaya pulpulo na ang tanong sa diyan kaya Ramadan. Nakadagdag mo na din yung katawag agyan kaya kapagwasa. Ayaw na kapangwasa, aginan na maranawanan siya, udi na saw. Na ayaw na yung kutuwa saw, udi na siya, na katigil. Ugit, nagpurusan ng tanong, ang iyang mga tanong gagawin, pagdaw ka lagi, kapurusan tanong. Ayaw kaya tiro ka na, pagdaw ka lagi, kapatilitan. At ini mo mau ako na tao na yan ito na bitig na tao. Nanay dulibot, so kaya pa mo mo. Ngayon ka siya dito, kung nakapipita, ano ka lang pagod? Nakuha rin mga pangwasa. Ayaw rin ko ito na daw makatili. Ang nga tiruya, ayaw na kapangwasa na katili. Di mo ito manakay yung nabi. Audi ka po ng mga rumah, na palyaso. Na sumangulama, natigila na ayaw na maano ito, na sumisumaanan yan, apagwasap. Na upama ka ayaw mapipigil ro, na sumaanan yung ulugot, natigil ka. Ano ba kayo hindi ka po na rumah na mapipugarap? Ha? Hindi na ayaw pipigil ro. Sa kailong gabi, huwag kayo po ka ng mga rumah na palyaso. Pangwasa, ayaw pipigil ro, na pangwasa ka din. Kakagya apupro kapos o bag o
babaya ang iyong utang kapangwasa. Ang adi mga pumulog na sa maasiya. Kaya kaya ang mahabitan na tandingan mo sa matan sa pamagitan ay po sa iyan na ba'do ahkami asiyam. So sabagan ko mga kukuman ang iyong kaya kapangwasa. Amen, may napumwasatan mo sa iyong kaya lambo na pitong gawin. Dua ka pitong gawin. Dapat naman dua ka pitong gawin. Nakamaya, may natin mga pangwasa na dahil niya itong sumapangwasa ka, ugod ayaw magululan ka na, so pitong nabi. Agagawa niya na balas. Kung kaya pangwasa niya, awan sa kaya patay niya ng mus na, kung kaya patay niya ng kawaw. Amarga. Tandil ng tanong sa mga pamakilan, ang iyong kaya Sheikh tanong, iyong kaya inalong muhabir tanong, na hafidhaya, siya ka hafid, siya ka mula sa Quran sa Zayd bin David, sa diyan po ito Torero sa Misyu, ayaw niya pasalir na Syariatul Islamiyah, mga kukuman, bukang pagagawa, siya ka pasal sa Madinatul Munawwar, siya sa Saudi Arabia, tandingan tanong sa pamagitan, kakamulang panay. Kamulan, why do naka-ayang kapilay ni Ram na mas kamulan na ako niya, pero mas kamulan na yan. Owa, Sheikh kami, pagkatapag ang mas Nangyay ka ba yung lura? Sana ko makatintinag. Pailan. Anak ka na kili ang mga kuwan na eh. Apa man yan? Ha? Sana ka guro. Misunay ka, sila pakasangura. Hindi, lugin na. Iya, gimap ya, mga titin. Kaya ginawa mo siya. Ako mo biya pa na kapatalaga tayo sa ginagawa. Ano kasatiman na kitab. Ina ko yan dito sa dulsi ka na dito lang ito niya. Kitab sa magkalabanan. Alhamdulillah Rabbil Alamin. وبه نستعين وعليه نتوكل نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وغنير النبي أن تؤتن وسبحانه ورب العالمين Asukalan lawan bantuan nakagaling din Rabb Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasyalawatan tanong sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga pagariyan ng mga dato na gusto mga babayami ang matatapusan sa baba sunamunamuan ug kasampayan sa iyang kaiya istiqbal Ramadan tanong na ayan na gulwin na kanrakan wa pada adat na gusla-sla na sumaano salama kalilitan. Pinilihan lagi ang kaya dalam pasya punya natin na gumagawakan. Kagigyan kaya kung musay na kan ng bidaw yang koto kaya pa musay Sheikh Ali Hasan. Ang iyang kaya na pagganad tanong sa kukuan nawala na liyan gusto ang pagganad amalataw ni Google malataw ni Google kagi paman na madagal ang mga kartuwa kung sa itanong saya gano'n itanong saya inilayakan sa kano miya kadarapan na dapat na isa kano miya ka audya karata sa udul pinaisulot yan ang iyang kaya kung sa itanong Saka na nakaratas na kami. naman tayo mapiyana sa kanina mga istorya may mga buwakan. Why? Ano madalagi ang kaya turatod? Nanay mo kasunod paranaw na malay mga lana ay lumamanan yan ugod ibakan sa ramay. Kung naman talaga lagi ang kaya buwakan, agi mababalo yung musripani. Uluan ng isa diyan kaya
kababalo yami mga kutlaba, mga khatib o mga masjid, kaya miyadr yan na ba'dul ahkam. So sabagad po mga kukuman o Ramadan, ang iupama ko ay miyadr yan na so kukuman o Ramadan na dito nung makapasan. Dito nung makapasan. So alhamdulillah, punsa no, agar kaya mababalo yang pulmusay na kansyarang tanong, Kitabus Siyam. Mga pagalian ng sikwa ng mga Islam, yang kaya pangadar pagtanong saya, nagiman akay na isang katanong inunta na kunubayaan yan ang miraot si bulan na Ramadan. Kunubayaan ka lang amiraot sa mga umurtano ang mga pagwasatan mo sa bulan na Ramadan. Nalita mo malariyak kasimban. Ubas sa mga umurtano na doon kiraot. Sa mga tunganan itano, mga bangsa tano, ako nagtano sila sa kumiyakaw na ada sila na miraot sa bulan na Ramadan. Lupa kaya isa gawin mo doon yan nakiraot. Lupa kaya doon gawin, lupa kaya isa kapinto gawin, lupa kaya doon kapinto gawin, na nanginaw tayo kung taong mo rin sa kumula na Ramadan. Nagyan ko ito ba kabas sa Quran, wa ito tato sa Yasumyo, kakulubayaan tato ang pagganad tato sa mga tato ng Islam, bulabaw nagyan ko ito ang pagganad tato o mga kumuma nagyan kaya puasa. Kaya nila kabayan tato hari, nakalimaan mo Allah subhanahu wa ta'ala biyang puto ang mga puwasa tanong. Napagagong nakatangano o baganong tulatod. Kaisan nga marang nga madda sa giyang kaiyakang pangadin na giyang kaiyang madda tulfit. Sa kong sa giyang puto ang kauladiyan. Nagumada na paman ng mga ulama abdul tutalo na sualang-alangin pamikiran at kinidigan. Inuman ay mapia kung kaptugan na kung mga hukuman na nakaratas ka at isulat na kaon, kamakambuli ng kasawalay na kilay ka, kaubuhay na sinay ka na so pamikiran ka na kung pagaya magkano nakabragi. Na, sita nung muna sabihan kaya kung na imentuman sa siyap, kundi na saw, sa lugar, at tinitano kapursa, di ko mga ulama al-insa. Ayaw ko naman namin na insa kaginan sukat tigira. Baka isang muskalwan ko na itigiran talo ay ginabulan na Ramadan. Ako na. Atay ko na itigiran talo. At alam iturugan. Sa mga kamudan. Ano na itigiran talo bisari. Ako na. Sumagano, iyanong kuya. Na, at ano bagan. Adi ka na ituros, basta di ka nasumpun. Ano na itigiran talo. Kapag ilay na, hindi na rin mag-ilay. Ano na itigiran talo, ang pinakamala. Ako ko na mga tanong na tumatal sa ikan ng itigiran. Sa kuda ang lubat ya. Iya kan lubat tadi di dalam Quran. Tigirta. Kapag imikiran. Kenapa? Kapag ilay-ilay, ano kapag imikiran? Kaya nakita ng mga padre, ganun mga pamimikiran natin. Ano na? Ganun ato ni, kung itigiran na no? Pamimikiran sa marata. Ha? Sudikan mo na mo sa mafia, ha? Sudikan mo na mo sa mafia, o? Nga. Pero abot yan ang mudagyan kaya kuwan. Ito mga ulama. Kala Abu Ubaidah, yuqalu li kulli mumsikin an shay'in min ta'am aw kalam aw an a'radi an-nas wa 'aybihim fa huwa sa'im. Yan ito ang mga sabuya da pakay sa nagupakay ang mga susundon. Di mo mga ulama, akibutusi kula ulang mutawalid tigil ko mga shay. Pagalayrong nakakan, tinigriyan sukakan, kagiupukakan sipo, kaluno, kukulan na Ramadan, ato na kumuman yan. Ako na. Kumiyak ka, yabat na. Yabat. Ino kanuanan mga bay?
kapagusay na pakawit na kanaya sa kang bibitira ka doon sila piniturugan na di meron ito kabaya. Uwan. Neno ka tali ka tanong sorki o amay. Uwan. Bismillah. Ulang malating mga ulama at itigil niya lagi ang mutu akakan nagutitigil niya lagi ang mutu akadero. Oto, niya kasunod lagi ang mutu akadero ang mga rarata. Ayat tigil taro na sukadero ang marata. Kami sukadero mapya ng pulawatan mo sa balas. Ayat lagi niya na sumabot niya sa Quran. Alam niya na suliga di kapangwar kuasya di simu pagaling ka Muslim. Di ka tinadal di simu Allah na mga kadro ito mapya. Akan na buong tigra simu wala na nakata. Ayat tigil taro na niya buto ang mga rarata katuhan. Kenapa? Tigran tanong uban tanong 50 kay ito sa mga pagalitan ng mga Muslim. Ubang kalimang pamagantari pagarito. Atika si imam na may ito ang mama. Si imam na manayang manaya. Si Bilal na giyay wara. Basta yun na rin ka matagal. Nadi ka kebetulan sa musik. Uli na paman na ditigil si Bubulan na raman. Ang tunab ng mga ulama. Wa'aylihim uli na ayang kadikatigal na giyang kutuan yung kadikang pamaawing isi ko mga tao. May kalian kutu apa yang pagaring ka Muslim, nari lagi ni pamatutuda. Ay manaya semua orang mga mata ng Islam mga pagaria, lagi kutu akasap isi ko pa yang pagaritan ng mga Muslim. O dito ka Muslim. Miya panutul lagi saya kalihasan dia kaya pangatatayan dan wamurwas mga Muslim na magariari. Na upamaling pagarian na puro nakasabi naman aso pagaring kalanin ka ni pamaganta. Ayang iaktif tua Muslim muli na mapya kapag itaw na sumapya ka na mapya kung pagaring ka Muslim na sumarapara ka naman ang taon naman. Dia kaya ka pamawing na dia mapya sibat kaupunta mo sulia dia kaya ka pamawing na ketabuan tanong mo sa pawing ato na rin ang pawing. Di ko mga ulama, pinaraw tamis ng mga tao. Adan na bagay na magbada, pamikinan, ipaawin. Ugayin na miya maawin ko sila, nakiatagwan sila na magbusa paawin. Nalita na yung sundan. Lang wala din ng mga ulama, ang tutigri ang sukakan, kung mga kalulong simula na lapagan, sukat din mga rarata. So di ka pakawin, isip mo mga tao, napatuwa ito sa sain, di pusa. Sa syaraan, natin ng mga ulama, al-insaku biniyatin alim muqattiratin min shakhsin maksusun fi waqtin maksus. Ano din nyo yan? Ang inikman na ulo ang matanong isla. So kung sukat tigra, o tao, nagkabakalin niya yan at tirunia na kiyang kutwalan, ulang upun mga batal sa ibong puasa. Ang tunay na tawatan upun mga batal ng puasa, pag mayroon na so, kakan. Ikadua na so, kainom. Ikatulong na ito na. Namata, masya Allah. Uy, nagnabagyabot makakapag ko yung gawin kanito so, mamandang kasemungang kau. Al-jima, agina ni mutabak siya kung mga ulama at talawanan, apaman na miyagin kayo sa mga ulama, dahil sa ulama, pero abang yang kaiyakakan, kainam, nakukarumbong nakukaruman, abang yung pagkabatal ang pupuasa siya, kumaran, kadung-dung mula sa Ramadan. Bilang, kaya ang pupuasa. So sabi niya paman na pagkabatal ang pupuasa, namuktalap silang roh. Dan silang roh, pagayo kayo. Di mo mga ulama, amin syaksing maksus, sagian kutu atau amat tertentu. Di waktu maksus na musik oras ama papanto. Usay na, loriya ka na na, iyak na iron yung agamatan ng Islam. Di mo mga ulama, aning sa kubini, at tiglo suta warang saniyan, na ayaw nila po sa mutanusan na mataan na sukang pusa na kailangan sukang panginatiro. Pumuasa ka na punyata ka pagariya. Punyata ka agyan mo ito apaman na Ramadan na sunod ka na pumuasa ka. Kung umar ka sunod na Ramadan na pumuasa ka, sa tanong itong pariya ka pamuasa, sunod na rin yung saulan. Upo na nga mani at agyan mo ito at talagaw, yasara ka patanapit na minitama.
Ang ito ni tunong-tunutan. Inong kalit kagawan ko na isang mamading kakakuga sa iyang kaya kapanguasa. Pagkailangan mo sa mata ano pa nakabalingin. Aso mga lukasiyan na mapiyakan darbiya. Lagyan kong kawatan na din mamuasa. Wata na ito na ipaman na subulir na hindi ka makataw yung kong kawatan. Dah paman na bumakar si utang sa iyang kong din niya nakapagatir. Paginaw sakit tiyan ang dari din po kayo sa sakit tiyan. Kung inalipin di sa iyang kong paratiyan ang iyang kong kasubar ng mga pamarya, kapunuin ito sa iyang kong ginawa niya sa iyang kong paman na sindo niya sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag higlas, kasubar, kagina ni titu-titu ang paman na inong tanong pamapagaw magyan kaya bulan na Ramadan, kaya isubuya ang tanong ang kong kasubar man, kasubar ang mga pamarya ang sinuwa ng mga ito. Nagito yung pangalayon, kailangan na, ano na niya, talo sa iyang konto ang pakasun ang iyang kaiyamunan na Ramadan, kapag mo sa bata. Di ko mga unamaan yung mufaktirat, ay ang tingin na ka ng iyang konto ang pumakabatan, ay ino sa itanong kagiya at tingin na sukakan, anagan, ikadua na sukainam, ikatalo ng iyang konto ang pintro ng iyang konto ang pagaliakan na, kapag buya sa karuma aginan din sumaman na tunay ini kapulong bengaw uli lagi ako to agad ko karuma ini awang ito ako ba namin ba kenapa agi paman na yang masuk na naman na ubin na tirik kay karuma benar-benar dan kenapa ko pa kaya upay na kagi ang mga karuma nagko pa kay pala dikaw ni Miguel Celia aso lagi tanong Muhammad na ni Miguel Celia sa mga karuma masyaallah. Asal ang tertinggal ka mga pagariya. Ada yang mau laula. Dia kung pakayaya di isi kung mga karudan. Masuk mga karudan na andun di paman na kamping iriya na din yan ketik na ginawa niya. Paman na uwaya katawin ka sa ginawa nga na di ka nagpatinggal. Lagi na mga karudan na maratagi ang kutong paman na paman kung ayay na ko na ubaya nga si karumangan na lagi ng mga pumundok na kasalungap ya. Apakah betul menguasa kan? Dan itu tidak kau tu. Opa lepas mana ada kita usah pakai kita nak? Anak tu pakai tu, tu pakai. Di rumah ulama dia adalah telur lagi nak imuttaka. Mi'ayu semua ulama titu dalam apakah betul saya kuasa kuasa. Di rumah agama yang syaksin maksus buat muslim wal mukallaf lagi yang ikut tahu amat tertentu lagi dan seluruh muslim makia faturaya dia berikan sumasam mapi pemikiran nasirani pamanna digresi kumula Ramadan. Ay dapat lagi yang kaya mga muslim amya atwa to ibu dari berpuasa. Miya putih sumpaya. Miya ka bugur-bugur. Dan selagi yang muslim mukallaf na paman na isusuko na yung kundo kapawas. Naginawan na mga tunanay tanong. Ang paman na ayaw pinagtalugiran na sinumiyakay po sa bulan na Ramadan na din sila nilang pumuasa. Hey, pagarian na kung pa kayong manarya paman na pamitira ang tanong sila. Wala pamilya tanong. Apaman yan na hindi na pumuasa, naisap na pamikiran na diyan kaya mga ulama iwain tulad na diyan kaya lagi daya kagi paman na di tanong mo na rikulo buuman sa awalay na sumuan tanong nagpapakaya sa aming pagasahan sa inyong mga pamilya niya. Nabukaw sumawat rin. Pero muna mga ulama at tingnan na upama ko ano na tamok at binasa. Lagi diyan ano na tamok ka ayam ka akototo ato na isuundan. Ipalamig na no anda kadi. Pubayan ka no matutukan ta kadi. Law na sundot gano. Pagi sini dano. Di dano kabaya umabatutungan diyan ko atamo na dano. Ay dapat yung mga pamilya kan. Ay dapat kari pagariya sa diyan ko tawata biar dia sa kaya dunia. Ay bubulagi ang susambaya, ibubulagi ang supuasa. Allahu Akbar.
pada benaran tadi mau syaitan ukira na dia kaya paman na ipapaliwatan sa dia kaya puasa. Di ko mga ulama fi waqtin maksu sa iyang punta oras ang mapamanto. Ang tunay mas kaptigirtan. Ba intirud na iyang punta paman na dumo pula ko pataka oras at ang na oras ang mapamanto. Tay mataon na ko na. Anda ditulad-tulad. Nah. Ang tunay oras sa kaptigirtan ron. Ipuon ko asan ka naman? Kagi ka pangusyatan. Ha? Ipuon ko Ipon ko na ito sumo, taman ko? Sumo. Absorbo yung irong sa maglit. Absorbo yung irong sa maglit. So, marano, nagkasabutihan nito ito. Why? Mapiyaw camera sa bada sa nawan na. Bakit ang kaya kaya kita? Sige na huwag yung tulong il-fajr ithani ila ghurub ash-shams. Ang pwede ikaw maagiyang kutwa, waktu as-subuh. Terlalu umat. Tuman. Sama nuto na miya kalero na giya kung kapag-isak. Yan yung so nakakalimber at naisak yan. Ay ginagawa na sa pulang ng mga kanimatos natin. Digyan na kita nuto pa kayo kumat. Di. Ay dito labas ka. Ako magiya ko ito abas. Napamanta. Rukat. Pinupun. Tigil. Awin na tigil ang kanya ko ito. Puro mga batang sa giya ko ito abas. Sumumiyaw na lagi sa kaya taro-taruan na nas. At lagi kaya mga ulaman, na pinakabigay naman lagi kaya siya. Napiro man na mga pagariya. So kung sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya o kitiyan, hindi niya ni kapangwasa, na hindi niya ni pakasasara kami lagi ang punta oras. Yun yung ito nabitan mo Muhammad. Nakaisa ka talong na dito talong ng buhala ay malantaban. So mga ulaman, napuno nila ito kanina to. Uwi nakagikyan na yung bantano na kapag ipalado na siya nakatano o tumagatan niya sa mga ulama. Ang dali ulama, alam, minibiguwag niya ulama. Ano niya ang mga pupun? Niya kaisa na na video akan na ayaw pugusay na kan na sungadro Ali radiyallahu anhu. Pugusay na kan na liwag to kadro Ali. Naman na lang niya katik sa natin ang tariyan ang buli na siya. Bukas siya na po niya. Ay, makawatan mo Allah subhanahu wa ta'ala kung baka ako siya ko na diya na namin ginawa yung mga ulama ini. Ano ba yung pag-isya? Ay yung ito bumakita din mo dahil lagi ang kutuwa paman na katero. Kanang ba kami ito mga nasuhan irat yung tapan ay nakatero naman po siya. Sa manulo na siya ito, nayapangin mo na rin na basta tuloy visualin na siya. Nabiyento niya lang, nabalik siya kaya namin. Natulungan niya ang kapumentay na kanabang mag-isya. Kung ay napiyan ng tulang na naging kutuwa paman na katero alin na iyong ketuaan talo sa niya. Ayat tinungan tanong na basta mapiagal na kami nutumpok. Huwag naman Islam na kung ano mga tanong ang mga pamilya ng siwag at Islam. Kung gano'n mga tanong ang iyong kutuwa mga pipiagal na. Na, ipun sabihan kutuwa ka, kaumagihan kutuwa sampai ang fajar. Intulu'il fajar taman sabihan kutuwa ka sa bagihan kutuwa anuhan. Mau magiang buto maghrib. Yan kung yung tanong na. Basta apag mga sa subo, nagtapuman, ako rin nagpaman, naging buto ang ito mga bata. Basta tanong mas, waktu maghrib, pagpaman, paman na wala lang naging buto ang kuwasang kakamiyaw pa. Yan magiging buto ang paman na kapbutan. Sama na ito naging tubo ang paman na paglatan, ubang subo, ako subang ko maghrib na utang tigil mga pagalian. Uban yung penalags na disebut lakang gawi. Pada lagi paman dari yang direbutan lagi untuk puasa nian. Hati na gundo ay kala yang 12 nabi masangin dito sa yang Aisyah ulo uso ang pagdiri. Ayan ko mga mata ng Islam na biyak kalubulubu. Di tanong kalubal ang sa isusubuyan na di tanong pamumatan. Amalat lagi mo ito ang kapangamuman. Namalatap na lagi mo ito dito ang tao ito. Gina na saya na ada gitu nakamatay ako sa hindi pa nawagsing. Miyaw masama rin. Nani ka palupa yung mabiyang talian saya. Nani ka mapya. Pag ibida sa oras tanong sa Manila at sa United. Pero ka ibida niya, 15 minutes. Doon pa kaya kananawan ako na. Sabi niya sa katatabuan na kadarapan, ano ka pulangin na ganyan mo tuwaban. Umiyaw magiyan mo tuwaban ka to. Di ka hindi pa na
Nanti kan hari dia apa? Kami paman nak buka di sana sila pun ay yaman. Ubun dalu di pamikiran dan api asusin dalu tapi binasan niya. Kami muna yakin dengan nakalasi kapituwa kasi hindi ko bawa atau magrib na. May tama ang kakagibig ko palituwag yung bata lagi ang buto ako sa. So mga ulama, napituruiran, ini paliugat mo na liang kaya kapu sa isi kumula na Ramadan na sa iko ika duragul ko hijra o nabitan wa Muhammad sama lutong na liang kutuso ika duragul ami akan tuman ito sudah nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madinah An-Nabawiyah. Sama lutong na si kumbaga na yakin palunong na buwag na kanaba ipapaliugat sa puasa. Na isa niya ilang kumundan na Mr. Kanuna Amir Sir, Ustaz, Imam Ato na bersupuasa na sini syariah untuk kaya berwiri ko nabi na ipapalimutan din ng mga tao sa kapusa di ay sintugiyo na sa ko ekadura nun ang iyapakatugalin ko nabi ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madinah naroon pa na pangan namin palimutan ko lagi ang punto kapurwa sa mga Muslim sa ipugulan. Anto na yung mga pawai, mga muna ang mga ala ng paman na hikam, paman na mga yang po ito, ako na sumana mo na nawahin kamari magulo. Uwangan. Uwangan. Eno paman na tiyali ko na mga gulot kaya gaya kuwan na kasyong tamo sa pranaw na mal-mal ko na dinaran ng mga pagkakulina kapulong ko ako na. Anto na yung mga umangan na mga muna sa liya kaya katulwa sa siyang bulan na Ramadan. Igila na sumanaw na tinaya kaya kiluwasan na sakitan niya. Kaya kiluwasan na ulcer. Pag-uubap pa na liya kaya bulan na Ramadan na minintaman na tiyan ang nai. Ang naman ko doon pa man sa ulcer. Uban nito kami ang benalagyan puto na yung nito akataro. Kada din man maali yung mga ulama. Ubas sa puasa na ayap kada awil-awilian na paman na bantan mo doon sa ulcer. Kapag ayap yan doon yan, ay ilap na ba Ramadan, nalapas ka mo ito ka, sumitatian ka. O di na, lapas ka, pinda ka, sumitatian ka. Ugay na ira Ramadan, nalita mo din tigil na biyang kutwa ka ka, nagusukay ng agusos sa lakurot na din na bantan mo doon. Pwede nito mo pianawas ka. Nakatayap mo mga ulama. Yang kaya kapangwasa naman talating mga ulama, ginalipit naman na mala. Apo kang kumsipo daw sa iyang kutwa ka na kiyang sipo Allah subhanahu wa ta'ala. O baka kung bumanugin tayo, wanto na yung malap po kang kumbrakatanong pagkasya kung para tiyatanong sipo Allah, na yapit yung mga ulama na pangwasa. Naman na yung mga kami yung tiyali, asungan sumang udah ada pengaruhan ini, daya sipo ng mga gaman, nakapangwasa kati. Kami umpukan di tiga, nagpa kaya ang ito ang mga panapaman na kanustaan na belum na miyagili nga ginawa. Ino waktu pagkapuwa sa agama, kaya dito na ina makuasa na malaraka ang kutuwasan gila na ayang makalangka na ang kutuwa para tiyan ka nagpalakas ito Allah subhanahu wa ta'ala. Di mo mga ulama, kasukapangkuasa ng miyakalala, ipraradiyan sa niyang kutwa kasi siya pautaw sa niyang kutwa ginawa niya. Lagi na tila sumampayagyan ng niyang kutwa paman namin sa susunod niya. Ang masih siya pagkaginawa ka. Malagi doon na pagkailir kanta ka na hindi na paman na titu-titu amya makasusunod na kagiyang kutwa. Para dia siya po Allah, natin ka din ng dudyan na yung kutwa paman na kuwasan. Ato na rin mataon, ate, kita no sa pisuan, na upama ko sumuha ko sa kumunuit, na kumana ko sa diri, hindi na mataon. Ang kuwa na kang nagyang kaya tutubagan, namibubog nagyang kaya kapusa, diya ko na doon makilala na, doon ako sa diri. Sabab sa giyang kutwa paman na kalaksik wala na yudin makarunuran na ka, sa giyang kutwa ka pulanggil ay ka, sa giyang kutwa di kabaya, wallahu subhanahu wa ta'ala, di kabaya ulagitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa mga ito, nayag na pala ang mga pinumagabatan ng Islam na sukalaksik Allah subhanahu wa ta'ala na sukalat yatan si Allah subhanahu wa ta'ala.
Di mga ulama asong puasa na di kasubas-watas iku Allah. Sipa-sipa Allah subhanahu wa ta'ala mulalan sa giyang putua. Kino na ka sa giyang putua. Pulubayan ginawa ka. Nagugiyang putua ka na layaman ang giyang putua ginawa ka. Isa't manarya pa man na pulubayan tao na giyang kaya ka ka. Hindi naman na iba pang kulay ang kailan ang giyang putua. Adu ko ang miyak-yak-yak-yak yayo tadi ka nagatigil. Ori na sumaylig sa bulan na ida melele lagi ang putua bulan. Tingyan na miyak-yak-yak yung gimis mo kapag. Ori na anto nasa napaman na panganang ka na mapyak. Saan sa kaibigan na kapanganang na basta kailay ka na paman na kahit nakabayakan na mga nakautok. Nabiyan ko ito paman na miyak kasunod-sunda na Ramadan na miyak tigil ka. Api yang inti di sana bulan. Apa yang ada pada mau bagi yang utama maghrib. Dia bermisum dia biar kuat asidu dan siku Allah Subhanahu wa taala. Sama dulu lagi yang untuk paman Ramadan nak aswas-aswas. Ayat iwan yarkan lagi yang untuk kilu dan kasar yang untuk tubuh yang dinawangkan. Biar ada tanpa paman nama ini bisa yang Yakub. Lagi yang punya aku kepada Isa Subhanahu wa taala doktor. Lagi nanti di mana bisa berpandang yang untuk ada dia. Lagi dah biar kedua sisi lagi yang muka putih dia ni, nawala mana kali mana pagaya. Lagi dah berjalan. Ada mana yang mana tahu? Ada ni kapakakaya dalam mesin dia nak. Ada pernah makan dengan awet dia nama watak. Buangan usah paman nama kedua pensiunina kakulah. Kapaman lagi mesti paman na iblisnya sagian ketua tiap kali yang sama pia. Naku paman na pengapia lagi namanya. Sama itu nanti gua gambar, apa misalnya kaya hikmah dia kaya puasa, langsung itu dia misalnya untuk bayar untuk dia untuk akhirnya yang mana. Lalu paman na tunggu na ayub dari pagari ko bayar sa ikaw na Islam na YouTube ni paman na isip piliga sagian ko tuan ni dalikas was watas iko Allah Subhanahu wa taala. Di mo mga